Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de la Guardia. Place Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world, mula sa Amerika, sa Europa, Ngumiti ka lang UAE, Qatar, lahat ng iyong at sa hirap at Russia. masakit ay merong sagot. Ating Sa kagwardyahan, madilim mong mundo Daluan, na nababalo, kapulisan, bubuksan ko yan at kaakibat sa public bibigyan ko ng safety, liwanag. peace and Magtiwala order, ka mga lang empleyado at ng huwag kang pamahalaan, mapagyabang. mga ordinaryong Andito ako, manggagawa, may handa kitang kapansanan ka man o ipaglaban. wala, Kahit anong ang mangyari, ating mga di kita kabataan iiwan. o ang ating Huwag ka mga na malungkot, tinatawag andito na na ako. millennial. Pupunasan Mula po ko sa ang amin luha dito sa sa mga programa mata mo. Anghel Di de ka la na Guardia, magdurusa pagkat programang ako magsisilbi para sa sa'yo. Gwardyang Pilipino, Anghel karapatan de la ng mga Guardia. manggagawang Huwag tagaligtas ka na at malungkot, lahat ng andito na manggagawang ako. Pilipino ukol Pupunasan sa ko ang luha sa kaligtasan at mga mata kahandaan. mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. The Anghel de la national Guardia. security community, Hindi whole of ako government and whole of Superman. society Ako'y working normal na together tao Right. lang. Handa makinig para at ayusin pwede yung mong sandalan. intergenerational Kaibigan problem na yan. kita, Si pero Chairman sa mismo kabilang nagpunta banda, to see pero mahal ginagawa mo ng rin mga siya. tropa Di natin ako naghahangad mandato, na mahalin mo mag-check rin ng mga ako. drivers, Pero sana mapansin lalong-lalo mo na yung mga ang babiyahe na pagtingin ko malayo. sa'yo. Kahit ang turing mo sa Ako akin po ay ang inyong isang lingkod, Anghel de la Mike Guardia. Laguardia, Ayos lang, DATUIN, basta alam kong nagbabalita, masaya ka. naghahayagat, Huwag ka naglilingkod na para sa malungkot, kaligtasan andito at na ako. kapayapaan ng Pupunasan bawat ko ang luha sa mamamayan. mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia. Hi, this is retired General Emiliano D. Templo. You are listening to the program of Mike DATUIN, otherwise known as Anghel de la Guardia. Ako po si Bong Lebriha, ang head ng EDSA Special Traffic and Transport Zone ng MMDA. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Samahan niyo po kami. Ito po si Martin Aguda. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Kayo po ay nakikinig sa palatuntunan ni Mike de la Guardia DATUIN sa DWDD Armed Forces Radio. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia sa DWDD. Hello, magandang araw po. Ako po si Congressman Mike Aglipay ng DIWA PARTYLIST. Ako po ay nag-imbita sa inyo na manood ng Anghel de la Guardia sa DWDD tuwing Sabado mula alas 3 hanggang 5 ng hapon. Maraming salamat po. Go! Okay, magandang gabi po sa ating lahat at tayo naman po ay nasa palatuntunang Anghel de la Guardia. Isang masaya, mapayapa at ligtas na araw sa lahat ng ating mga taga-subaybay ng programang Anghel de la Guardia, Luzon, Visayas at Mindanao. Dito sa La Guardia News Online FB page
At syempre sa DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio via at Katropa DWDD CRS BRTV. Ang programang ito ay hatid sa atin ng LaGuardia News, tanod na malayang Pilipino. Binabati po natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world mula sa Amerika, Europa, Middle East at sa lahat ng bahagi ng Asia. Binabati rin natin ang lahat ng ating mga kagwardiyahan, kasundaluhan, kapulisan, kaakibat sa public safety, peace and order, mga empleyado ng pamahalaan at mga pribadong kumpanya, mga ordinaryong manggagawa, may kapansanan man o wala, mga kababaihan at ang mga kabataan at ang kani-kanilang mga pamilya at mga mahal sa buhay. Lalo ang lahat ng mga may kamag-anak na naiwan malayo sa kani-kanilang pinagtatrabahuan. Higit sa lahat ay ang ating sambayanang Pilipino saan ka man dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Mula po sa amin dito sa programa Anghel de la Guardia, ang programang para sa Guardiang Pilipino karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kahandaan. Ako po ang inyong lingkod, Mike Laguardia, DATUIN. Nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Inaayahan po natin ang lahat na sumubaybay, sumali sa usapan, magkomento, magbigay ng reaksyon at opinyon sa pamamagitan ng pag-type nito sa ating comment space dito lang po sa ating LaGuardia News online FB page. O kung gusto po natin ay maaari din po tayong mag-react dito sa ating FB page, or kung kayo naman ay nakikinig sa ating programa sa AM Radio, i-text lamang po 0908-149-4960 dito po sa ating programa. Huwag niyo pong kalimutang i-like and share ang ating pong live broadcast ngayon to your friends and friends timeline. Review us at Katropa DWDD CRS Virtual TV or VRTV, or at LaGuardia News Online FB page if you've missed this program. If you've also missed this program, you can also follow us on our replay at DWDD 1134 kHz AM Radio every Saturdays mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Ano pang iniintay natin? Tara na! Anghel de la Guardia na. At ang ating pong Anghel de la Guardia ngayon ay PhilHealth and DIWA Day. So, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Tara na! Samahan nyo kami ni Brother Louie Domingo. Brother Louie, hello? Yes. Bago ako, good afternoon. Well, pero hindi na hindi na nagkakamali sa pagsabi ng good afternoon or good morning dahil alam naman natin ang programa mo ay worldwide. Kayang panoorin, di ba? Kahit nasaan man kayo parte ng mundo, catch up at maraming information na may babahagi dito sa online program natin sa Anghel de la Guardia. Yeah, like what Mike said, it's a DIWA and of course PhilHealth. Ang dami ko atang ni-recruit. Sabi ko PhilHealth, marami silang natanong, ewan ko mag-show up, but just the same. Na kayo. Oo, magtanong na kayo, take advantage, no? And but just the same, ang nalilikom ni Mike na mga 20,000 to 30,000 lang naman na nakikinig, no? On a replay pa, di ba? So kung talagang na-miss ninyo or nami-miss lang ninyo ang programa ulitin, yan po, huwag kayo mag-alala, FB and YouTube. Good evening, bro Mike. Bro, kamusta ang ating weekend or ang ating days that passed? Kamusta naman on your end? Yeah, all good naman. At may mga programs like sa isang telecoms company, kapartner natin, is talagang they're gearing their lectures na maging recording, video recording, interactive, online. Kaya may move, no? Na talagang para artista pa-record, pa shooting muna. Pero it's all for the service sa ating mga Pilipino. So yun, nangyari lang over the weekend, but just the same, all safe, all good. Yan, ikaw, kamusta? Bahay lang ba? Haba na ng buhok ko eh.
Kung magaling lang yung hardinero dito sa subdivision, Diba? kausapin ko na eh. Di ba? Anyway, baka lang magtaka ang ating mga kababayan. Bakit PhilHealth and DIWA? Tuesdays is security and safety amidst the pandemic topic. This is our headline episode. So, the episode of Anghel de la Guardia on security and safety amidst the pandemic. So, amidst the pandemic, dito kasama natin, normally, we have our Philippine National Police, our Bureau of Fire, our PIDEA, our sino ba na-miss ko? Rizal Province, and soon ang Nueva Ecija, and our municipal province police officers. Yan yung ating normally na nakakasama before. But now we have our partners that are joining us, isang nagbabalik at isang nakikipag-tie up. Tawag dito. Ating partner na nagbabalita na, nag-uulat na sa bayan. Ito ang nagbabalik, which is ang PhilHealth. Diba? So PhilHealth, we have our program before sa isa pang istasyon, hindi actually pati rin sa DWDD, ay ang ating Usapang Guardia. Sa Usapang Guardia, kapartner natin ang PhilHealth. Kasi isa ito sa agency na talagang maraming mga kababayan natin or mga frontliners natin. Ngayon, meron na silang title frontliners natin na nangangailangan ng agarang medical assistance. Ano ba ang meron tayo na pinrovide sa atin ng ating gobyerno? Diba? Yan ang PhilHealth. Yes. So, diba? To be clarified, as well as with our partnership with the former deputy spokesperson, DELIO ASERON, na nagpahinga ng kaunti, bumabalik na ulit sa ating partner na si Brother DELIO ASERON. And in fact, so this is now our second time, so we're now regaining our foothold, and eventually we'll start going around and telling our security practitioners at dito sa ating programa na magdala na sila ulit ng kanilang mga question, komento, reaksyon sa magiging rollout ng ating partnership with balik partnership ng ating PhilHealth Deputy Spokesperson DELIO ASERON. So with that, hindi na natin patatagalin pa, brother. So nabigay na natin ating pasakalyan, nalinaw na natin kung bakit ang ating Tuesdays or ang ating araw na ganito ay Anghel de la Guardia Security and Safety Amidst the Pandemic in partnership with or in collaboration with all of the people. Yung mga logo na yan sa ilalim, sama-sama na yan. Dali nga, nawala yung yung PhilHealth ko. Ibabalik ko yung PhilHealth ko dyan. So, yan So, etong mga yan, lalabas yan every Tuesday. Except doon sa ating partner na every Thursday na si PSPG. Okay? Yes. At meron na rin tayo, magkakaroon din tayo ng isa pa ulit on every Wednesday. So, we're just ironing it out. And Sundays, Father Luquiao, meron na tayong Sunday Mass with Father Luquiao. We're just trying to iron it out, and hopefully sa majority of our PSPG and RPSPU members will join us on our Sunday Mass. That will be every 9 a.m. till 10 a.m. ang ating Sunday Mass. So, wag niyo pong kalilimutan. So, yan po ang rollout ng ating Anghel de la Guardia dito sa programs para dito sa La Guardia News Online. So, without further ado, partner, tawagin na natin ang ating partner for the day. Walang iba kung hindi si partner DELIO ASERON ng PhilHealth. Hi, Del. Kamusta? Bakit walang video? DELIO? Para suspense ang kagopuhan. Wala yung video. Nagpapatis si Brother DELIO. Yan. But as soon as he's back, yan, sigurado. I-prepare nyo na po yung mga tanong niyo regarding
PhilHealth, update, pagkuha, paano ba yung proseso na yan? At ano bang mga benefits ko dyan? Diba? So, all in these trying times, I'm sure, na makakatulong sa inyo ang PhilHealth. Pero syempre, that banks on, tutulong din tayo. Mag-aambag din tayo para sa, for the greater good. Pwedeng kabig lang ng kabig, di ba? Hindi gawaing Pilipino yon. Gawaing Pilipino is talagang tulungan. The spirit of bayanihan in this, kakailanganin natin yan. So, batiin muna natin, Ma'am Feli Real. Good evening, gentlemen. Sir Mike, La Guardia, DATUIN, Sir Louie Domingo, and Sir Jack Ases na pang Thursday edition ng DATS, the Anghel La Guardia. Sabi ni Ma'am Feli, binati niya, yung Thursday edition ng DATS, your Anghel La Guardia. Marlon Antonio Abasenya. Sir Mike, nice viewing here from Santo Domingo, Quezon City. Christopher Cruz, good evening, batch. PSPG, RPSPU 13, RPSPU 13 watching. Salamat sa pag-support. Tuesdays and Thursdays, sinusupport na nila. Yun, and Ma'am Feli Real ulit, good evening po, Sir DELIO. Ay, Ate Feli, baka may problema ka sa PhilHealth mo. Pwede na dito kay Brother DELIO. Brother DELIO, magandang gabi and welcome to the program, partner. Yes, Kuya Mike and Sir Louie, at sa lahat po ng listeners and viewers ng programang ito, magandang gabi sa inyo lahat. Public service po tayo, usapang PhilHealth. Alam niyo ho, ang PhilHealth ngayon ay napakahalaga kasi ngayong panahon ng pandemya, marami po nagkakasakit at na-ospital. Kaya po ang inyong lingkod bilang bagong hepe ng PhilHealth Quezon City dito sa may Mother Ignacia, nakikita ko po alos na sa 3,000, 4,000 ang nag-walk-in araw-araw. Kita po natin ang mga tao na kailangan lang PhilHealth, pumipila sila, nagtitiwala sa programa at nagbabayad ng premium. Kaya sabi ko, Kuya Mike, panahon yata na bumalik tayo sa public service para ipaalam ang kahalagahan ng information about PhilHealth. Ikaw lang, partner. Hinihintay ka lang namin. Medyo umikot-ikot Nagkaroon ng mga movement. Pero we're just waiting for you. Marami na tayong mga kababayan na was always easily accommodated. Ang mga reaksyon na nakuha natin from them, from the previous partnership that we had. Usapang Guardia, I now recall. Usapang Guardia with PhilHealth and I forgot isa natin partner, pero meron din tayo isa pang partner. So we talk about the benefits of the security personnel, the security guards, and those were most of our priorities. And we advocated your call center, yung action center mo, yung that your brainchild, no? You created an action center na was very accommodating. Natin. Maraming nakinabang, maraming nakikinabang at patuloy na natutulungan. Maraming nagiging movement, no? Which is a very, very good design or plan na ginawa ninyo sa PhilHealth before. So, tuloy natin. Ito, masasama na natin kasi Louie is part of the emergency management guys. Ito yung mga talagang tumatalon sa bangin Kami tagabantay lang kami ng mga tumatalon sa bangin. True that. Well, all for this that others may live, di ba? Ika nga ng ating PSPG Thursday. So, yun. So, sana wag naman nila kami parang in air quotes, parang itulak. So, kung kaya nilang, kung may disaster man, aalis sila, lumikas ng maaga, di ba? Wag nang ilagay sarili sa danger, kapahamakan. Tapos, wag naman maging parang insurance bla. Okay lang, pwede ko itong gawin. May PhilHealth naman ako Although okay yung confidence. Wag din burara. Wag din naman abuso. Yes. Must be responsible. Yes. Kasi nga, tulong-tulong to Parang bayanihan ang tingin ko sa PhilHealth Hindi pwedeng, hindi naman ugali. And I'm sure, hindi ugali ng Pilipino ang panay-kabig. Diba? So bigayan, diba? May makukuha ka, bigay, ganun din, ambag. Actually, with the community pantry, dami nga exhibiting na nagbibigay So what more kung sa institution ng PhilHealth. Yan. So dami. Brother, excited.
Right. Brother Delio and Brother Louie, partners. Sabi ni nagpapabati si Alvin Ronario. Yan, GMA, yung kaibigan natin sa GMA. Yes. At si Anthony Canon at si Julian J. De La Rama Jr. Pati si yung aking kabatch sa Don Bosco, si Christopher Cruz. Mate, yan, batch, magandang gabi sa iyo. Thank you for watching. Si sabi ni Ate Peli Real, wala pa akong PhilHealth, Sir Mike. May solusyon si Brother Delio sa dyan. Tinatawagan po natin ang lahat ng force multipliers, lahat ng mga TODA drivers, lahat ng mga jeepney drivers, lahat ng independent workers. No? Yung meaning, yung mga walang kumpanya na nagbabayad ng PhilHealth para sa kanila, may solusyon dyan si Brother Delio ASERON. At in a few minutes, ituturo niya, siguro we'll take it from there, partner Delio. Pasalamatan ko lang si Joey Rodriguez. O Joey, baka may mga concerns ka sa PhilHealth mo, o itanong mo na ngayon. At si Van Lastimado, and of course, kasama rin natin, nanonood din si Dr. Loy Reyes ng Don Bosco, Mandaluyong. Inulit pa ni Ate Feli. Sabi ni Ate Feli, need ko talaga yan. Yan. Ayan. Yan ang evidence. So, ayan, sabi niya. Diba? Need mo talaga yan, Ate Feli, at need yan ng lahat ng mga force multipliers natin. Para talagang tuloy-tuloy ang yung para bang hindi ka na nagmamakaawa sa mga taong kailangan tumulong sa iyo. Alam mo yun, parang tatakbuhin mo yung anak mo para umutang, pamangkin mo. Alam mo yun, para mabayaran lang na matanggap ka ng ospital. Well, I'm not saying na inaalaw ko yung, di ba, bawal na yan, no, Sir Partner Delio, yung walang deposit, walang treatment, bawal na yan. For emergency case, yes. For emergency cases, yes. Yep, pero hindi natin, I'm not discounting, I'm not saying it's working perfectly kasi it's not. Because there are still hospitals that are doing that, unfortunately. Sana lang, pag may PhilHealth ka, things are better. So, Brother Delio, paano ba natin matulungan si Ate Feli at kanyang mga katulad nila? Yan, magandang impormasyon po ang nais kong ibahagi sa lahat ng listeners and viewers. Dahil nung naipasa ang Universal Healthcare Law, February 2019, at lumabas sa Implementing Rules and Regulations ng November 2019, ang pagbabago po sa dating programa ng PhilHealth, lahat po ng Pilipino ay automatic na kasali sa programa, pero kailangan nyo pong magparehistro. Dahil pag kayo po ay nakarehistro na sa PhilHealth at bigla po kayo magkasakit, at kailangan po i-declare natin ating qualified dependents, legal spouse na hindi member, lahat ng anak 20 anyos pababa, walang asawa, walang trabaho. Kasi Kuya Mike, Sir Louie, pag sila po yung nagkasakit sa aling mga accredited government and private hospitals nationwide, meron po kayo kaagad makukuwang benefits kasi ang policy sa Universal Healthcare, immediate eligibility. Kahit na tayo po ay may konting bungi sa ating paghuhulog, sabi ng batas, basta pag ikaw ay maayos-ayos na, ipagpatuloy mo lang ang hulog. Kasi tama si Sir Louie kanina, na ang PhilHealth ay parang community pantry yan na lahat po tayo ang may-ari ng PhilHealth, lahat po tayo ay nag-aambagan. At dahil insurance po siya, tayo po ay naghahanda kung sakasakaling biglang may magkasakit o may ma-ospital sa mga mahal natin sa buhay, mayroon tayong sasandalang programa na sasagot sa ating gastusin. Kasi pag ikaw po ay na-COVID, na yun po sa isang hospital at ang final diagnosis ng doktor ay critical pneumonia, maaari pong umabot sa 786,384 pesos ang mababawas sa hospital bill mo. Every peso count. Napakamahal magkasakit sa hospital. So, ganyan po kalaki ang sinasagot ng PhilHealth. Ayaw pa? So, kung wala, ayaw pa ba doon? Ha? May ayaw pa ba doon? Oo. Pero huwag naman kayo magkasakit. Hindi po sa halagang 300 pesos yun, ha? Wow! Tama, 300 pesos? Per month? Opo, ang pinaka-minimum natin for those earning 10,000 pesos below, 300 pesos a month po yan, or 1 year, 3,600. Pero kung katulad ka ni Kuya Mike na 70,000 pataas ang sinesweldo kada buwan, times 3%, so nasa 2,100 yun. 2,100 a month. So, base po sa
2,100 pesos a month ka. Kasi kung ang sweldo mo ay 70,000 pataas, times 3% ng basic salary mo, yun po ang inyong ambag sa ating programa. Okay. So yung mga compute no? So mga kung tama ba? 40,000. Kunyari, may bumubulong sa akin, magdilang ang hell daw sana si Brother DELIO. So kung 40,000 Sir Louie times 3%, so 1-2. yun ang ibabayad ng premium, 1-2 a month. So depende po sa ating capacity, monthly income na i-declare natin. Ayun. Okay. Natama lang naman. Huwag na nating lokohin. No? Kasi yan principles of the more we give, di ba? The more we receive. Tama po, tama. Yes, Partner DELIO, paano yung, let's say, ang sweldo mo lang is maabot ng, kunyari, kasambahay. So, siya ay 5,000 pesos, no? Yun yung ating kasambahay bill minimum, no? So, let's say, 5,000 pesos lang ang kanyang source of income. Well, yung kasambahay, okay na yung may employer siya. Punta ay tricycle driver na lang. Let's say yung negosyo niya only creates 5,000 pesos a month. Ano yung projection premium niya? Rate niya. So yung kasambahay po, kasama pa rin yan sa programa kasi nga lahat ng Pilipino ay kasali sa PhilHealth. At dalawa na lang po programa sa Universal Healthcare based sa capacity to pay. Yung direct contributors, kasama dyan yung mga tricycle drivers, kasambahay, mga empleyado, at yung indirect contributors, sila naman yung libre ang coverage nila, pero ang nagbabayad kasi ay national government tulad ng senior citizens, persons with disability, mga 4-piece beneficiaries, to name a few. So yung sa kasambahay, sa NCR, 5,000 below, sagot yan ng employer. So 300 pesos yan. Kasi di ba ang minimum natin, those earning 10,000 pababa, times 3%, that's 300 pesos a month. So kung ang income mo nasa 5,000 o 7,000, doon ka sa 10,000 below. So 300 ang minimum natin. So kung halimbawa ikaw ay namamasada ng tricycle, pero kinikita mo, maganda ang takbuhan at every month nasa 20,000. So 20,000 times 3%, so that is 600 pesos. So huwag na tayong lumayo sa mga nakikinig na mga security guards natin. Kung halimbawa po, 20,000 ang sweldo, 600 pesos siya, pero kahati mo kasi ang employer mo. So 300 kay employer sa security agency, 300 ang kinakaltas sa iyong payslip. So diyan po ay mandatory na dapat ikaltas at i-report sa PhilHealth. Para po kung ikaw ay magkasakit at ma-ospital o mga mahal mo sa buhay, magagamit niyo po yan. At si Kuya Mike ay marami na rin po na i-report sa amin at marami na po tayong na-call na attention na security agencies na nagre-reklamo security guards doon sa aking dating opisina na Action Center. Na-actionan po natin agad yan at naibigay naman yung benepisyo nila sa PhilHealth. Yun, partner. Kasi tulad yan, may mga dami mong hazard. Palagi ka nakaharap. Ngayon na lang, yung COVID is real. so ano mga benefits ang gagawin mo dyan? So to start off with, kunyari bago ako, tulad kunyari si Ma'am Feli, may tanong din dyan, no, in a while. Kunyari bago ako or hindi ko alam, doon muna tayo sa normal na mamamayan, na fresh grad and all. Gusto ko nang magbayad ng PhilHealth. Can I do this, online ba muna? Online ba muna siya or they need to go to a facility? Ganito po yan. Pag tayo po ay napasyal sa opisina, mag-fill up lang sila ng PhilHealth Membership Registration Form at paglaki po ng supporting documents. Halimbawa po, may isawan din sila, di-declare nila kanilang legal spouse o yung mga anak, magdala sila ng photocopy ng birth certificate. Then once ma-issue ka ng PhilHealth number mo, pwede ka na magbayad sa ating opisina o kaya sa mga accredited bayad centers or mga bangko. Ngayon po, inaayos lang po yung aming online registration. But hopefully, once ma-up yung ating online registration, malaking bagay po yan para hindi na magsadya ang ating mga members sa opisina. Pero gamitin ko din pagkakataon nito kasi public service to po yung Mike, Sir Louie. Wag po sana papatol yung mga kababayan natin dun sa mga nag-o-offer ng PhilHealth ID for a fee o membership data records sa Facebook. Kasi una, wag natin pagkatiwala ang ating mga importanteng impormasyon kasi maaring ma-violate po ang inyong data privacy. Pangalawa, baka magulat kayo, may utang na kayo at meron na kayong credit card kahit hindi kayo nag-a-apply tapos na-max out na yun, may utang kayo. So,
ang sinasabi natin sa ating mga kababayan, wag natin pagkakatiwala sa ibang taong ating impormasyon. Kung hindi kayo makapagsadya sa opisina, pwede kayo magbigay ng authorization letter. Kamag-anak nyo na ho ang maglakad. Kasi Kuya Mike, Sir Louie, wala pong bayad ang mga forms ng PhilHealth. Yung membership data record nyo, wala rin bayad yan. At yung PhilHealth ID ay wala pong bayad. So, yun po. Okay, importante. So, laking ano nun. Oh, kasi ako tinitingnan ko ngayon yung PhilHealth website, may pwede mo mag-download ng form. Siguro kung medyo high-tech sila, no? Para pagdating doon, ako aim lang naman is minimize exposure when you're there. So, fill up the form, print, fill up the form, tapos lagay nga yung mga supporting documents. Pwedeng email. Ayun, di ba? Pwedeng email. Meron tayong official email. actioncenter@philhealth.gov.ph at i-refer yan sa kung anong opisina ang siyang nakakasakop kung sa kayo nakatira. Yun, di ba? So, yun, fill up ko na lang to, less exposure, antay na lang ako kasi ako naman, yung kaso ko, may PhilHealth na ako, update lang siguro. Update lang daw ako para makabayad. Makabayad ba ako online or sa accredited? So, that's just right, di ba? Kasi, siyempre, kailangan tignan nila na ako lang example, baka na-deads na ako. So, sino itong bagong nagbabayad for, baka mag-claim or what, tulad na nasabi niyan. But yan, ang ganda ng mga information, yan na, yung Action Center at philhealth.gov.ph. Ayan, tapos may hotline pa sila. 24/7 talaga, sir? As in, kahit ngayong gabi, pwede akong tumawag dyan? Itong 24/7 natin, nag-expire lang po yung ating third-party provider na call center. Hopefully soon, ma-up po natin yan kasi dadaan ulit sa bidding process yan. Pero 24/7 po talaga yan. Yun po. Grabe. Pero ito, Brother Delio, gumagana pa ba ito or? Yes. It's still up, itong Action Center hotline. Meron tayong email, actioncenter@philhealth.gov.ph. Meron din po tayong Facebook, it's www.facebook.com/philhealth. Or visit our website, www.philhealth.gov.ph. Pwede kayo mag-download ng forms. Pwede rin kayo mag-register sa website ng ating PhilHealth member portal. Dahil pag na-register ka doon, Sir Louie, Sir Mike, pwede nyo nang i-download yung membership data record nyo, pwede nyo ma-check yung record, kung alam nyo pong fill-out number nyo. At pwede rin po kayong magbayad soon, online payment sa mga self-practicing professionals o mga self-employed individuals. Via GCash or auto-debit po. So yun na lang, no? Maliban sa mabilis and optimized, at least konti ang exposure ninyo, hindi na kayo kailangan pumunta. Yes. Diba? Tama po. Lalo kung sabi, matanda na ako, may ayan po, automatic pa nga kayong member. Kailangan na lang ninyo mag-register. Patulong na lang tayo sa mga high-tech nating mga apo or anak na ma-register tayo. Tama ba? Tama. Kasi magsasabi sila palaging ganun di ba? Kailangan ko pa pumunta dyan, matanda na ako. Ano ba yan? Walang facility and all. Tapos kung may ganyan naman pala, di ba? Online at lahat. Nalala ko tuloy yung kausap ko sa isang, hindi ko na banggitin yung lugar. Yung government facility, nandun ako sa ground floor at kataon na mayroong activity. Lumapit sa akin kasi nalaman na sa radyo ako, nakilala ako. Kuya, paano ba magpatulong sa ganito? Kasi kailangan namin mag-apply online, etc. So sabi ko, i-type nyo na lang po yan. Actually, mas mabilis po yung online kasi para hindi na kayo pupunta doon sa isang facility na sinasabi niya. Sabi niya sa akin, kuya, wala naman kaming pang online, may hawak sa cellphone. So, mabang sinasabi niya, may hawak sa cellphone. Tapos, bago nakikita ko siya na nag-scroll siya. So, para makapag-scroll ka, isa lang ibig sabihin naka-data ka, no? Tama? So sabi ko sa kanya, madali lang naman mag ng cellphone. May cellphone ka naman, mag-online ka, data lang yan, 25 pesos lang yan, or 10 piso, meron ka ng free only data, or whatever. Sabi niya, kailangan ho namin ng budget para sa ganito, makapag-online kami. Sabi ko, di ba nag-data ka lang kanina, nakikita kita, nag-check ka ng social media mo Sabi ko sa kanyang gano'n, ngayon lang ho yun, kuya Paano pag kailangan namin ng gamit para makapag-online kami. Kailangan namin ng pera para Sabi ko, kung alam mo, kuya, kung kaya mong mag-social media, may access ka rin para dyan sa priority mo, para sa sarili mo. Kasi
Ang gobyerno ay hindi mo palaging maaasahan sa lahat ng bagay. Kaya nga, hence kasabihan, naalala ko yung sinabi ni John F. Kennedy sa Amerika, Yes. as not what your country can do for you, as what you can do for your country. And it holds true, no, para sa ating mga True. Pilipino. It may be in the United States, kasabihan nila yon, pero tama yung statement eh. Hindi hindi kung ano ang maibibigay sa iyo ng gobyerno mo. It is kung ano ang pwede mo magawa para sa gobyerno mo. 'Di ba? Correct. Parang vis-a-vis, 'di ba? Vis-a-vis. You try to be productive, try to be reasonable, try to be responsible. I think that's the key word, no? And then probably mas mapapagaan ka, for sure may mas may mga literal na mga ngailangan ng mas higit pa sa iyo. We're not saying na wala kang karapatan, meron, 'di ba? Sabi nga nung sumigaw doon sa community pantry, kinuha lahat ng pagkain. Community pantry eh. You only get what you need. Libre What nga. you need. Opo. Hindi yan looting pantry. Yes. Tama. Oh, Alam mo, kahit ano. alam mo, Go, kuya. Kaya alam mo, Sir Louie, Kuya Mike, maganda yung putos ni Kuya Mike eh. Kasi tulad sa PhilHealth, huwag na tayong lumayo. Minsan meron po tayong nakakausap dyan, nagre-reklamo sa inyong lingkod. Sir DELIO, bakit ang aking ama ay severe pneumonia, COVID? 333,519 pesos lang ang kinakas ng PhilHealth. Ang hospital bill ko is 500,000. Okay. So, gusto niya pa sanang gawing critical para mas malaki. Yung mga diagnosis na yan po, doktor maglalagay. At may mga clinical chart yan at may guidelines. Tama si Kuya Mike eh. Minsan, ang gobyerno nagbibigay na nga ng benepisyo para sa atin. Pero kung titingnan mo, ilang taon ka na bang miyembro ng PhilHealth? Ang isang taon na 300 pesos times 12, so 3,600. Kung 10 taon ka nang huhulog sa 3,600, that's only 36,000 pesos. Pero pag bigla ka nagkasakit, sobrang balik na kaagad ang tulong pinansyal sa'yo, 333,519. O kaya wag na tayong lumayo. May nagreklamo sa akin dati, Sir DELIO, 25 years na akong naghuhulog, hindi naman ako nagkakasakit. After a year, nagkita kami ulit, nagulat ako sa kanya, dinadialysis na pala siya. So diyan na nakita na, Sir DELIO, tama ka pala. Na yung dinadialysis ako, 2,600 pesos kada session, sagot ng PhilHealth, up to 90 sessions a year. So 234,000 ang naitutulong ng PhilHealth sa kanya. Kung wala kang PhilHealth, saan mo kukunin yan? Di sa bulsa mo na. Kakainin na yung budget ng pamilya mo, kaya mangungutang na tayo, manghihingi na tayo. So ang puntos ko lang dito, tayong mga Pilipino, kaya nandito tayo ngayon sa programa ni Kuya Mike sa ni Sir Louie, pinapaliwanag natin sa ating mga kababayan na tayong mga Pilipino na may bahala attitude na tayo eh. Hindi tayo nag-i-invest sa kalusugan natin. Hindi natin alam na pag tayo biglang tinamaan ng sakit, yan po ang equalizing factor. Bata, matanda, mayaman, mahirap. Pag nagkasakit ka, hihiga tayo sa banig na karamdaman. Kaya napakahalaga na meron tayong health insurance at una na po dyan ang PhilHealth nyo. Exactly. So, with that, naalala ko, meron tayong nagtatanong, meron tayong question. Comment in question. Chat in. Comment in. Oo. Sabi ni Brother Delio, sabi ni Eben Garay Aliman, which is tama doon sa sinabi mo. Good evening, sir. Tanong lang po, members ako, dami nila. Ako sa PhilHealth, hindi ko pa nagamit, sir. Pag maghinto na ako sa trabaho ko, then hindi na ako makabayad sa PhilHealth. Wala ba ang lahat ng nabayad ko? Yun yung isang magandang tanong, no? Hintayin lang natin si Brother Delio kasi pa-fluctuate yung kanyang connection. And pero sa akin ay sa simpleng pag-intindi ko dyan, rest assured. Yun na lang ang tingin ko dyan. Ayan. Medyo nag-fluctuate lang po ang data ni are you back? Yes. Partner, merong comment in question yung kanina, no? Sabi niya, good evening sir, tanong lang po, ulitin lang ho natin, members ako sa PhilHealth,
hindi ko pa nagamit, sir. Pag maghinto na ako sa trabaho ko, then hindi na ako makabayad sa PhilHealth. Wala ba ang lahat na nabayad ko? So, I think... Opo. So, una, hindi po nasayang yung binabayad nyo kasi yan po ay ginagamit natin para ipantulong din sa mga kababayan nating masasakitin and kasama rin sa binabayad natin ang coverage ng ating pamilya. And pangalawa, hindi po masasayang yan kasi pagdating ng panahon na tayo po ay senior citizen na, habang buhay na tayong member ng programa, and of course, pag senior citizen na tayo, dyan na naglalabas ang iba't ibang sakit at karamdaman, sobrang balik po ng inyong investment sa PhilHealth. So, yun po yung nais kong i-mensahe sa inyo. Partner Del, ang pagkaintindi ko, please correct me if I'm wrong, nawalan na ako ng trabaho. So, Yes. hindi na ako nagbabayad. Magagamit ko pa ba yung PhilHealth ko kahit na hindi na ako nagko-contribute? Bang ano dyan? Medyo nahirapan yung data, Yes. sir. Sa ilalim ng Universal Healthcare, yun po pinagkaiba. Kasi sa Universal Healthcare, immediate eligibility, magagamit mo na kaagad. Unlike bago mag-Universal Healthcare, pag bago ka miyembro sa PhilHealth, maghihintay ka muna ng 3 buwan o kaya 9 months. Kung kumuha ka nga ng private insurance, 1 year muna hihintayin mo bago magamit o kaya pag meron kang pre-existing conditions, bawal na. At iilan lang yata o baka wala na ang insurance ay kumukuha ng 60 years old. Kasi alam nila pag ikaw ay nandun na sa ganon, mas mataas na ang risk, mas malaki na ibabayad mo. Sa PhilHealth, wala po tayong pagtatangi, wala tayong diskriminasyon. We enjoy one and the same benefits. Kasi ang sinasabi lang ng PhilHealth, ang pinakayaman natin dito sa mundo ay maging malusog tayo. Kasi kung maayos ang ating kalusugan, dyan natin may enjoy yung quality of life. Na oftentimes, tinitake for granted ng ating mga kababayan. Kasi inaabuso natin ating katawan, hindi natin tayo kumakain ng tama, panay-puyat tayo, kung ano-anong bisyo. Pero oras na magkasakit ka, sino ang lalaylay? Pamilya nyo na may problema sa inyong tustusin, sa inyong gastusin pag kayo po'y nagkasakit, nagka-cancer o dialysis. Yun. So technically, bottom line lang talaga, no? Na mag-member ka. Mag-member ka kahit ito pa lang, kunyari, Bro Mike, di ba? Sabi yung tanong mo, nag-member na ako. So okay na, nagsabit na akong form and all. 300 pa lang nababayad ko. Ayan. Tapos talagang nawalan na akong trabaho the following month. May benefit ka pa rin, di ba? Yes, immediate eligibility, magagamit mo yan. Pero sabi ng batas, pag okay na yung ating condition, kung pwede tayo maghulog, maghulog na tayo para hindi tayo mag-penalize. Tama. Talagang community fund rin the thing. Bro Mike. Sabi ni Ate Feli Rial, ayan ha. Sabi ni Ate Feli, dati po may PhilHealth ako. Hindi ko nahulugan na kasi I think ito yung isang tanong. Hindi naman talaga ako nagkakasakit. 200 pesos po ang monthly ko. Last year, magpapa-opera sana ako ng mata ko, hindi ko daw pwede gamitin hanggang hindi ko nababayaran yung naiwanan kong hindi nahulugan. Kaya until now, hindi na po ako nag-interest na gamitin. Yan. Siguro, Ate Feli, kung uso ang fake news, fake information po ang nakuha nyo, hindi accurate. Kasi po, universal healthcare na, magagamit nyo na po agad yan. Pangalawa, ang sinasabi ng batas, kung may kulang ka, pwede mo namang hulugan yan. Kaya kung ikaw kakatarak, 16,000 pesos ang sagot ng PhilHealth. Kaya para po sa inyong additional information, siguro po, dyan si Kuya Mike, ibigay lang yung informasyon nyo at kayo po ay patatawagan ko sa isang staff para gabayan kayo at matulungan kayo sa inyong pagpapa-check up at pagpapa-opera. Alam na. Nakinig lang sa LaGuardia News, nakakita pa. Di ba? Kasi yung mata niya papa-opera. Hindi yung fake news. Diba? You heard it first. Yan, you heard it first. Si Partner DELIO, official na taga-PhilHealth yan ha. Baka isipin mo hindi naka-civilian at walang background ng PhilHealth. Yan ho ang deputy spokesperson ng PhilHealth na ilang months ago. No? And ngayon ay siya na ang head ng Quezon City branch. At ano yung LHIO? Ano yung isang position mo, Sir? Local Health Insurance Office sa Quezon City. So yan po ang hawak natin. Pati po area ko rin po ang San Juan. Nagkataon lang po na tayo pa rin po ay kasama sa
NCR na Public Relations Office. Tayo po tumutulong, kaya tayo po ay nakabalik sa media. As additional function ko po ito. So iba po yung trabaho bilang head ng PhilHealth, which is the sa Local Health Insurance Office. Ano yan, kuya? Parang Membership Assistance Center. Yan yung pinakamalaking opisina dito sa buong Pilipinas na nag-cater sa mga members, around 3,000 to 7,000 a day. Kaya talagang ang laki ng risk dyan. Kaya ang challenge niya sa akin everyday, Sir LOUIE and Sir Mike, ay ma-maintain ang crowd, to observe social distancing. Kaya malapit sa akin ang aking mga security guards. Kasi kung wala sila dyan, hindi natin ma-organize ng maayos ang ating mga kababayan. So, yun. That's true. May reply na agad si Ma'am Feli. Ano sabi ni Ate Feli? Naku, thank you po, sir. Yun. See? Sino naman sabi ni Ate Feli? Sino yung ASERON? Naku, thank you po, Sir ASERON. Thank you po. No. Parang na-combine yung pangalan niya. Oh, fake news po yung twin sila. Hindi po totoong twin sila. Huwag kayo maniwala doon. Sino may sabi? Twins kami ni masabihin may mga pagkakabalang twins di ba? Pareho lang po sila nakapula ngayong gabi. Yan. Mas pogi sa akin. Mas pogi sa akin yan si partner din. Mapuputi yan. Yes. Pero pareho po silang humble. Huwag niyo mag-alala. Pati si Eben na nagtanong kanina, maraming salamat din daw, Bro Mike. Okay. Yeah. So, entertain naman tayo ng question OFW. Sabi ni Robert Domingo, di ko alam kung related sa ating brother ko. Ayan, sabi ni Robert Domingo, what about sa OFW po? Paano mag-apply or update ng account? Yan. Yan. Yung mga OFWs natin, bago po sila lumabas ng bansa, importante na meron silang PhilHealth coverage kasi yung iiwan nilang pamilya ay nandito sa Pilipinas, magagamit pa rin nila yon sa yung mga family members nila dito. At kung sila po ay ma-confine abroad, ang magandang impormasyon dyan ay magagamit nyo pa rin ng PhilHealth, pwede kang mag-refund dito sa Pilipinas at binibigyan ka ng 6 months mag-refund ko. So kung sa Taiwan ay na-pneumonia ka, pwede ka mag-refund sa Pilipinas dahil yan ay benepisyo mo bilang Pilipino na isang bayaning OFW. So yung mga OFWs na kailangan mag-update ng record, pwede po kayong magsadya o mag-email sa amin, actioncenter@philhealth.gov.ph. Mare-review natin ang inyong record. Just make sure na tuloy-tuloy yung ating contributions, bagamat nakalagay naman po sa ating batas na kahit may konting bungi sa pagmumulog ay magagamit po natin yan. Yun. Yan. So, lalaking part. Nag-thank you lang si Evan Garay Alima. So, nasagot na daw yung tanong niya. Maraming salamat sa sagot, sir. Sabi ni, kasi meron din siyang tanong. Walang sagot sa tanong. Tapos ngayon sumunod. Maraming salamat sa sagot, sir. You're welcome. Ayan. Binabati ko, Sir Mike, Sir LOUIE, ang aking mga masisipag na guards sa PhilHealth, NCR Central Branch, saka sa Local Health Insurance. Yun? Partner Del, di ba yung office mo dun sa main at ganoon din po sa lahat ng mga security guards ng PhilHealth nationwide. Yun. Yan. So yung building, di ba yung office mo dati is same building sa Pasig, no? Is your office now still the same? Naglalag. Quezon City ata nasabi. Naglalag si Kuya Del. Parang Quezon City yung nasabi niya, but I'm not sure. Kasi may San Juan pa. Grabe din pala to, Bro Mike. Parang ikaw, ulo lang nakikita sa taas, pero ang kamay, grabe. Ang dami hinahawakan. May PIO, may opisina. Kaya ako nabanggit. Grabe. Kaya ako nabanggit kasi I heard that the office is located at the same building. Kasi nabanggit niya, kinamusta niya yung mga guards, di ba? Yung mga guards kasi, doon sa buong building na yon ng PhilHealth, which is yan sa may dating Ultra, sa may Kapitolyo, yung, di ba? Yun kasi yung main office ng PhilHealth eh. So, lahat kasi yon nung nagkaroon sila ng concern, natulungan natin. So, validate ko lang. Partner Del, yung office ko ma is in Quezon City or nasa doon pa rin sa same building? Yes. Nasa Mother Ignacia po Avenue sa Quezon City in front of ABS-CBN. Tapos yung mga kaibigan natin, sila Commander Chris Sionco na nakilala ni Sir Mike.
Lahat sila po Ano ay yun, inimbitahan main ko office, rin. no? Yeah. Sa main office na makinig pa rin po every Tuesday sa programa nyo po para ma-update sila sa iba't ibang informasyon. Merong bagong House Bill ngayon, Brother Daniel, yung House Bill 7383 ng revision ng 5487, Republic Act 5487. Nice. So, na-upgrade na yung para sa mga security guards, yung working condition nila. Well, ngayon nasa Senado na. So, yan ang update natin sa mga security guards na hindi baka kasi yung iba kasi na security na nanonood dito, nagtataka sila ba't hindi ko inaaway yung mga security agency. Hindi ho ako nangaaway ng agency dahil yan ho, pag inaway natin, baka mawalan ho kayo ng trabaho lahat. Pero hindi rin naman natin ho kinukonsinti. Kaya nga po tayo mayroong mga partner na agency representatives tulad ni Partner DELIO na pag kami concern kayo na hindi nasusolusyonan ng kumpanya ninyo, forward po natin sa mga agencies involved at maasahan nyo po, tulad po nitong mga tanong na ito na meron dito, maasahan nyo po na pagka naibigay ho yung mga question ninyo kay Partner DELIO, siya mismo, hahanapin niya, i-research niya yung mga agencies na yan na inyong kino-complain or inyong concern, especially doon sa mga staff na nakukuhanan, na pagbibigyan ho niya sa inyo ng number kung para ma-communicate o tawagan kayo. Dahil yung action center talaga siya, literal. Hindi siya yung action center na tawag ka ng tawag, walang sumasagot. Meron, dito diretso to, may sumasagot talaga. Dahil sinubukan namin yan eh. Sabi sa akin ni Partner DELIO, subukan mo, Kuya Mike, subukan mo. Pero hindi sinubukan ko. Meron. Yeah. I mean, hindi naman lalakas ang loob mo na, di ba, as in pa-testing para ano. Because he also wants to make sure na talagang uma-action talaga yung mga dapat na umaksyon. Hindi ito lip service si Partner DELIO. Partner DELIO is, you see what you see is what you get. If you need help, if you ask for help, ask it in this program with Partner DELIO. Definitely, sususugan niya yung tanong mo. Yes. So Partner DELIO, what's up with PhilHealth nowadays? Ano ang ating update? Well, ang ating update dito, ang PhilHealth po ay busy na kasi hopefully by the second semester of the year, meron tayo yung primary care package natin o konsulta. Ang intention po nitong konsulta rollout ay bawat Pilipino ay i-assign sa isang health center, private or government, para dyan po tayo kumuha ng ating check-up, certain laboratory diagnostic procedures at some take-home medicines. So yan po yung hinahabol natin. Kasi alam naman natin ngayon, pandemic, andyan pa rin ang COVID. Pero it's a chance for PhilHealth na to win the support ng mga partner hospitals na dito sa konsulta rollout. And yun po, tuloy pa rin po yung ating COVID tests, covered yan, 3,409. Pero linawin ko po, sa mga accredited diagnostic centers yan. At sumusunod tayo sa DOH guidelines, Sir Louie and Sir Mike. Ibig sabihin DOH guidelines, ikaw po ay nagpa-swab test kasi ikaw ay na-exposed sa isang positive na COVID patient o nakasamaan sa bahay, o kaya naman po ikaw ay returning OFW at iba pang mga kondisyones, may sintomas ka na, hindi po natin ako-cover kasi yung gusto mo lang magpa-test because of peace of mind, o kaya na-require ng employer mo as part of employment application. So, isang paglilinaw yan. And of course, hindi rin po natin accredited yung mga ID, yung mga hindi accredited, hindi natin talaga mababayaran yun o mababawasan kayo ng 3,409 kasi hindi sila accredited. Kaya napakalaga po na sila ay mag-tune in dito sa Anghel de la Guardia kasi bibigyan po natin sila ng accurate information at pagbibigyan rin po tayo ng tips kung paano tayo natin magagamit at ma-appreciate itong ating iba't ibang benepisyo sa PhilHealth. Tapos dagdagan ko lang yung sinasabi ni Kuya Mike, yung mga security agencies, hindi naman natin po inaaway yan eh. Pero marami pong lumalapit kay Kuya Mike before sa aming partnership na security guard, magpapakita ng payslip, tapos malalaman sila, sir, kinakaltasan ako. Nung verify namin sa PhilHealth, hindi pala nire-remit. So, ibang usapan yan. So, sa Universal Healthcare, Sir Louie, Sir Mike, may penalty po yan. At pag nagkasakit yung security guard, may penalty yung employer, babayaran niya yung mga ganun. Unwarranted claims kasi yan, at mape-penalize pa sila sa Universal Healthcare. Mas malaki po ang penalty ngayong bagong batas. Ayun. Yan.
Partner Del, meron na isang question si Brother Robert Domingo ni Brother Louie. Ito medyo may pagka administrative. Sige po. Sabi ni Brother Robert Domingo, anong action taken po regarding securing the money of the people ng PhilHealth para hindi na maulit yung issue before? Issue lang naman. Yes, kung nagre-refer po siya, kung nagre-refer po siya doon sa sinasabing 15 billion na ang allegation ay binulsa, linawin ko po for the record, hindi po yan binulsa. In fact, yan po ay fully liquidated ng mga hospitals. Marahil, yung nagbigay ng ganung allegation, kailangan patunayan niya. At ako naman po, though hindi ako authorized magsalita tungkol sa national issues na ganyan, dahil tayo po ay authorized sa public service at info dissemination, tulad niyo, kami po ay naniniwala na once matapos po yung investigation, because everybody deserves due process, tayo po ay nadadasal na lumabas ang katotohanan. Pero yan po linawin ko, all your money are intact. Ang benepisyo niyo po, mararamdaman niyo po yan. At kung yung mga hospitals na nagsasabi, hindi namin sila nababayaran, half-truth po yan. Meron kami hindi nababayaran kasi because ang dami po talagang claims na napafile sa amin, kami rin po ay nagkakasakit, kaya may backlog. Pangalawa, kaya hindi po yan kagad nababayaran, Sir Louie, Sir Mike, kasi ini-scrutinize namin na dapat itong mga claims na to ay tama ang ginawa, baka nasi-shortlist yung ating members, kaya iniisa-isa po namin mabutihan para hindi po tayo magkamali. At tandaan nyo po, kami rin po ay mau-audit kasi public funds po ito. Mananagot rin po kami sa COA and of course sa taong bayan. Yan. Sabi ni Ma'am Mary Sugar Plum, 7 KGB Security Training Center watching from PDO. Same na rin sila Anghelo, 'di ba? Anghelo Mantinola, Mildred Shane Kingco, and Johnny Salagoste, Amedatibon. Yan, mga nakikinig sa atin. Good evening sa inyo lahat. Yun. Nabanggit mo ba si Miss Mildred Shanain Kingco? Yes, from Davao yan, bro. Agency din sila, kaya very concerned. Interesting topic. Good evening po. Yan. Yes. Every Tuesday po, mag-ready na po kayo. Kompletuhin nyo na po yung mga tanong ninyo. Mas maganda kung mai-send nyo na sa amin yung mga questions. Sine-check ko po yung mga past program namin. Like yung program namin last time ni Partner Delio. Sine-check ko po yun. Tapos pag-uusapan pa rin namin dito kung meron tayong hindi pa nasagutan doon, iuulit natin yung tanong dito. Pero mas maganda kung mag-tune in kayo every Tuesday, 8 p.m. Diba? Para makakausap natin si Partner Delio ASERON na direct from the horse's mouth, ika nga, ang mga informasyon. Diba? Every Tuesday na ba? Every Tuesday na? Parang every dati, Tuesday. Grabe. Luma agad yung balita ko. Every other. Ngayon, every Walang Tuesday problema po. Galing. Kaya, every Tuesday na. Kasi, ang daming tanong eh. Tsaka ano ang PhilHealth ngayon? Flavor of the season. No? Need siya. Yun nga, nabanggit ni Partner Del kanina. And I can see kay Sir Delio, passionate siya about it. No? To just really give his time para po ma-inform ang ating mga kababayan na, until now, nakakagulat yung iba, wala pa akong PhilHealth. Yun agad ang unang itatanong. Wala pa. Hanggang ngayon wala akong PhilHealth. Di ba? Parang, bakit? Di ba? So dapat kinabang ka rin dyan. Kumuha ka na, di ba? Binigay na sa atin yung mouse mo, partner. Dapat mo yung mouse. For the record, the mouse is there. Hanapin ko lang yung... All you need is a mouse. Yun lang naman talaga. Diba? Which is the lost mouse for now. The lost, I found the mouse. Meron yan. Meron kasi kaming mga na-encounter din na mga kaibigan natin na i-interviewin, pero all of a sudden sabihin, lost for mouse. Wala daw yung mouse nila. All you need kasi nowadays kasi we're now digital, no? Yes. As much as possible, you don't go out. And that's why PhilHealth is, in-update ni Partner Delio sa atin yung bidding ng action centers at saka yung upgrading ng mga online mechanisms
ng systems ng PhilHealth. So this is very good, no? This is very good news. Maririnig puro complaint, puro ano sa iba mas maiging makuha natin yung solusyon para malaman natin yung aksyon at paano ba ako mabibigyan ng tulong, ma-assista, no? At ito ang mga ina-announce ni Partner Delio. Partner Del? Pero ako, basa din muna. Nasa website na nila 'Di ba? Nasa website na nila, the forms, claims. Wala nga pambili ng data, ikaw naman. Ayun. Pero wag naman ganun. Parang there's a hole in the bucket, dear Liza. Lagi na lang may problema, 'di ba? So pagka naibigay na sa atin, edi online, it doesn't take, ngayon may piso net pa, may ano pa. So sa halagang ganun, lagay mo ng piso. Ano yung kasabihan, Partner Louie? Kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Diba? Yan na. Partner Delio, of course, we are now at that portion of our program where your turn. Yeah. Go ahead. Sino na? Si Del? Si Partner Delio na. Yes. Again, maraming salamat Sir Mike and Sir Louie. In fact, Partner Louie and Partner Mike, kasi sabi nga ni Sir Louie, gusto ko lang po suklian yung tiwala ng ating mga miyembro. Naglag ulit. Naglag. Again, siguro, medyo nalolo ko lang unstable ng ating internet. Baka marami po ang... Yes. Maraming gumagamit at nag-aaral din po. Kaya talagang nagagawan sa internet connection. Again, every Tuesday, tune in po tayo sa LaGuardia at kailangan po natin magtulungan kasi panahon ng pandemya. And rest assured, inyong lingkod po ay magbibigay ng oras dahil kami po nila Kuya Mike and Sir Louie ay nagbibigay ng importansya. All your concerns sa PhilHealth, lahat naman po yan ay napag-uusapan. At kung may request for kayo ng assistance, nandito po inyong lingkod, handang tumulong. Again, Kuya Mike, Sir Louie, maraming salamat po and sa susunod po nating public service. Magandang gabi. Lahat naman po yan ay napag-uusapan. At kami ang dapat magpasalamat sa iyo, Kuya Del, dahil talaga, Partner Del, dahil talaga this information, health ng mga tao yan 'Di ba? So, yan ang kalikasan ng ating bayan, ang health din ng mga tao. Saka siyempre yung mga tao. So, when they miss out, sayang din talaga. Thank you so much. Thank you. Salamat, every salamat. Tuesday. Salamat po. Every Tuesday. Salamat po. Kamusta raw sa mga coming from New Jersey now, best regards, Partner Delio, sa lahat ng mga nakikinig from New Jersey. Yan. So, thank you. And every Tuesday, thank you. 8 p.m., Usapang PhilHealth with Partner Delio ASERON. God bless. God bless. Del. So yan, ang ating partner. Konti pa yung mga tanong. Mag-iipon pa tayo para maraming masagot. Alam mo, jump pack ang right information dyan kay Partner Delio. We'll give it time. Marami na naman mga papasok dyan ng mga tanong at mga kababayan natin. Kasi na may kasalanan ako hindi ako nakapag-promote ng konti. It's okay. Medyo busy-busyhan pero ang promotion ngayon na nakaganda is actually every Tuesday na siya. From dati din alam kong every other Tuesday, nako, iipunin ko pa. Ano nga ba ngayon? Ito ba yung Tuesday ng PhilHealth? Ngayon, hindi ka na magkakamali. Basta Tuesday, makinig ka na. Yung meron ako na encounter kasi kaya ako nabanggit yung ibang nagdududa. Kasi what is very important in this program, especially with in my responsibility as its host, I make sure that I only get the right people to share the right information. No? Mahirap kasi yung kahit na sino na lang, empleyado ng PhilHealth, not necessarily may alam. Not necessarily resource person, isasalpak natin. Siyempre, dapat yung makakasagot sa mga tamang tanong. Tulad ng susunod nating partner. Rather than kumuha ako ng membro ng DIWA Partylist, pwede. kunin na natin yung legal officer mismo. Yun. Diba? Yung partner natin. Kasi all of the things that are legal, all of the things that needs to be asked,
has to be answered by the right people. Sino ba ang next best pagdating sa pinaka-congressman? Di yung chief ng legal, di ba? Para talagang mga sagot sa'yo, legal. Hindi fake news, di ba? Parang kay partner DELIO, dating deputy spokesperson. Kahit yung itanong mo, national, meron pa rin. Hindi naman niya inatrasan yung tanong ni Brother Robert Domingo, di ba? Which is technically administrative and should be answered by the spokesperson. But literally, as a member and standing on the ground of an employee that is proud to serve, from his standpoint, intact yan. Di ba? Diba? Pero iba rin kasi assured di ba? As a cohesive, di ba? Parang hindi ka maghugas kamay, hindi ko kasi parte yan hindi ako. No, he is involved. You can see that he is involved. He will stand for it and, di ba? Rest assured ang ating public on that. Yan, galing. Right. Love it. Okay. So, partner, kayo mag-break muna at marami 1 hour. Let's brace ourselves from our next portion, which is our partner from the DIWA party list, Attorney JP Lopez. No? Yes. At ibigyan na tayo ng mga informasyon at lahat ng mga dapat natin malaman tungkol sa mga update regarding sa party list na DIWA party list. No? There's so many laws, so many information and activities for the people, especially now pandemic. Ano ba ang nangyayari? Ano ba ang activities? Ano ba ang bago? So, wag po kayong aalis. Magbabalik po tayo makalipas ang may claim paalala. Narito ang makabuluhan at siksik na talakayan. Ang programang may puso at kapupulutan ng aral. Ukol sa seguridad at kaligtasan. Umaksyon, maging alerto. Anghel de la Guardia. Blaze Records. Easy. Isang masaya, mapayapa at tigtas na araw Luzon, Visayas at Mindanao. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa'yo. Binabati natin ang lahat ng mga Pinoy all over the world, nasa Amerika, nasa Europa, UAE, Qatar, lahat ng iyong hirap at masakit ay merong sagot. ating kakwatihan, tundaluan, kapulisan, kakibat sa public safety, peace and order, mga empleyado ng pamahalaan, mga ordinaryong manggagawa, may kapansanan ka man o wala, ang ating mga kabataan o ang ating mga tinatawag millennial. Mula po sa amin dito sa programa Anghel de la Guardia, programa para sa Guardiang Pilipino, karapatan ng mga manggagawang tagaligtas at lahat ng manggagawang Pilipino ukol sa kaligtasan at kagandahan. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la national Guardia. security community, whole of government and whole of society working together para ayusin yung intergenerational problem na yan. Si Chairman mismo nagpunta to see ginagawa ng mga tropa na mandato na mag-check ng mga drivers, lalong-lalo na yung mga babiyahe na malayo. Ako po ang inyong lingkod, Mike LaGuardia, DATUIN, nagbabalita, naghahayag at naglilingkod para sa kaligtasan at kapayapaan ng bawat luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Huwag ka na malungkot, andito na ako. Pupunasan ko ang luha sa mga mata mo. Di ka na magdurusa pagkat ako magsisilbi sa iyong Anghel de la Guardia. Seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ang loob at magtiwala dahil lahat tayo ay may Anghel de la Guardia.
Ito po si Martin Aguda. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Hi, this is retired General Emiliano D. Templo. You are listening to the program of Mike DATUIN, otherwise known as Anghel de la Guardia. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia sa DWDD. Ako po si Bong Lebriha, ang head ng EDSA Special Traffic and Transport Zone ng MMDA. Kayo po ay nakikinig sa Anghel de la Guardia ni Mike DATUIN. Samahan niyo po. Kayo po ay nakikinig sa palatuntunan ni Mike de la Guardia DATUIN sa DWDD Armed Forces Radio. Hello, magandang araw po. Ako po si Congressman Mike Aglipay ng DIWA PARTYLIST. Ako po ay nag-imbita sa inyo na manood ng Anghel la Guardia sa DWDD tuwing Sabado mula alas 3 hanggang 5 ng hapon. Maraming salamat po. Okay, we are now back and hinuli ko talaga yung for last na greeting ng ng pag-imbita. Walang iba kundi si Congressman Michael Edgar Aglipay dahil ngayon ay imbitahan na natin ang kanyang legal officer. Walang iba kundi si Attorney JP Lopez. Hi, Attorney JP. Good evening. Hello. Magandang gabi sa inyong lahat. Good to be back. Thank you, Attorney JP. Yun. Oo. Kamusta? Baliktad. Kami dapat magtanong sa'yo. Oo. Na-miss ka namin. And then, syempre, naabangan din ng marami. So, asan na ba? May tatanong ako ng mga ano. So, talagang welcome. Welcome back. Hinihintay ko magtanong si Brother Louie sa'yo muna eh. I-welcome ka niya muna bago sana kita tanongin ng kamusta. Today eh. Well, how's just the same. Office, Attorney JP? Yan. What's that again? Come again? Kamusta si Congressman? Doing okay, at least still busy in the background. Maski it's on recess right now actually, but he's still busy in the background doing other, or especially his job as as yung chair for the Blue Ribbon Committee. So despite that, nag-hearing pa rin siya for that. For other, ano yung mga naging may init na topics ngayong mga linggo? Di ba siya naka-vacation? No, well, syempre, wala sila sa house right now physically, but again, they made through Zoom. So if you look at they're very active through Zoom. They take advantage of technologies, and they're all they all do their functions through Zoom right now. He meets with the committee level meetings. They all meet through Zoom program, so which is very helpful. It gets a job done. Maski na they're not physically present, they can still serve the people through that. Attorney JP, would you indulge me for a second? Meron lang akong issue na gusto kong basahin sana. I was able to read this. It has nothing to do with DIWA PARTYLIST, pero this is part of, since we are security and safety amidst the pandemic, at alam mo naman na ang aking representation ay sa mga private security guards. Meron kasing issue na nangyari. Siguro baka pwede mo rin kaming mapayuhan dito. I could get your opinion as well. Brother Louie, nitong April 25, may nabasa ako dito sa online portal ng Bulatlat regarding UP security guards in limbo after dismissal. Yun yung pangalan nung post nila, no? Anong excerpt. It was written by nasa ilalim, pero it's about there's a picture, siguro i-share ko na lang para naman hindi ako ma-technical, baka mamaya para word per word natin makuha, at i-share ko lang yung niya para mabasa nyo at makita nyo rin yung feature. There's this activity or issue that transpired sa UP Diliman, I suppose, no? Are you guys seeing it?
no? Yeah, UP security guards in limbo after dismissal. Written April 25, Bulatlat, contributors. Um, sa Facebook ito, no? UP security guards turned away police mobile that attempted to enter the university as students, faculties, and members of the community gathered to protest the abrogation of the UP-DED Accord last January 19, 2021. Photo from yan. By Arnett Asidao, siya yung writer, bulatnet.com. Manila, more than 60 security guards at the University of the Philippines demand face uncertainty about their employment after the turnover of UP's new security provider, Grand Merito Security Agency. Many dismissed security guards had been working for UP for at least a decade, with some serving for as long as 23 years. In a recent meeting with the Alliance of Contractual Employees, and all UP Workers Alliance, UP Chancellor Fidel Nemenzo reassured that UP will negotiate with Grand Merito Security Agency Inc. for the maximum absorption of security guards into the new agency and their immediate assignment back to duty. Stefan Daya of Alliance of Contractual Employees in UP, however, said there is still no definite date as to when the guards can return to their posts. Attorney John Barona, director of UP Public Safety and Security Office, said in an email posted on ACE UP's Facebook page that negotiations with Grand Meritus are still ongoing and there are no developments yet. The security personnel have also not received their last salary from Northcom Security Investigation Agency, UP's former agency. All UP Workers Alliance also suggested that the UP administration consider taking in security guards who will not be absorbed to Grand Meritus as UP Diliman Special Services Brigade. Such move said that the ACE UP would not only provide jobs for those retrenched, but would also ensure the security of the university amid the termination of UP Department of National Defense Accord. The UPDND Accord, which prohibits state security forces from entering university premises without prior notice to the school administration, was unilaterally terminated by Defense Secretary Delfin Naranza early this year, according to this news article. ACE UP and all UP Academic Employees Union also requested to be included in preparing the terms of reference or of third-party agencies handling UP security guards, maintenance workers, sweepers, running on empty. Security guard Arnel Habian, 40, said being laid off during a pandemic has forced his family of 7 to live on instant noodles, eggs, and malunggay, moringa. It's very difficult since I have 5 children who are still in school. Quote, it's very difficult since I have 5 children who are still in school. I need to spend for their education too, Abian told the correspondent in Filipino. He also shared that some of his fellow security personnel have been asked to leave their rented apartments following their dismissal. Abian has been a security guard at UP for 17 years and has received several awards for his service. However, he felt like his decades of service have been ignored when he was retrenched, I believe. He said he couldn't apply to other agencies either because many of them have implemented the hiring freeze due to the pandemic. We are hoping that we can go back to UP as soon as possible, Abian said. Yan. So there are issues on the kasama rin dito sa column na ito is yung subcontracting as defined DO number 174, etc. So this is the prevailing situation. I read it yesterday and while I was browsing through the internet, and I wanted to share it because I wanted to get an insight, because in my mind, from my own experience, when I was part of one of the groups who bid for security services nung university, since it's a public university, so okay lang siguro pag-usapan. But I cannot go on details on how the procedures are or the procedure is. But then again, this is pretty normal situation, no? On process of bid. Saan ako pumapasok dito sa issue na ito? Yung sa issue na ito, pumapasok ako doon sa prevailing situation that is being experienced by our security personnel nowadays, no? Especially in this pandemic.
This is not something new. I already said this when I was interviewed sa isang TV network when tinanong ako kamusta ang mga security guards. This pandemic really gave a hard time sa mga frontline na kung tawagin ko. Hindi lang ako. I think they're A4, no? Part sila ng frontliner A4. They are private security guards. And being a frontliner allowed during this pandemic to go through ECQs, MECQs, GCQs, whatnot, they are forced to work on a high threat level. So therefore, napakalaki nung issue na pinaglalaban natin regarding sa yung hazard pay at yung nare-retrench, yung nawawalan kasi nagda-downsize, no? Kasi skeletal force tayo. I've been asking and asking, what does our fellow organizations, companies do, or are doing, or is doing, and will be doing to alleviate, not to say na sagutin yung kanilang kawalan ng trabaho, pero what are the activities that can alleviate them? I know for a fact some companies, some agencies makes sure that the security guards that were retrenched or that yung mga nabawas are working together with the companies kung saan sila naka-assign, and they give a certain ayuda package. I think weekly, if not 15 days, no? May intervals kasi masyado marami. Like one company that I know of has almost 800 guards. At ang na-layoff sa kanya, nawalan ng trabaho sa kanya, ay almost 400. Or half, 50%, no? More or less, no? I cannot give exact number, pero more or less 50%. So 50% na nawalan ng trabaho na hindi nila alam saan sila kukuha kasi hindi sila tinatanggap hindi sila nakakuha ng sa tupad. I'm not saying all, no? Majority, or if not some, no, just to be on the safe side, some na hindi na nawalan ng trabaho, hindi sila nakakuha ng tupad or something to that effect na nanggaling sa Department of Labor na dapat natulong para sa security agency na para ibigay. Kasi hindi naman lahat ng security agency ay naaprubahan na makakuha. Am I correct, Attorney JP? Hindi lahat ng agency, right, no? So, diba, subjective pa rin kasi yung approval as to what in their appreciation doon sa survey na binigay sa'yo na kailangan mong fill up na form ng company mo. Pag na-deny ka, lalabas talaga sa bulsa ng employer mo yan. At kung oo yung partner nila, which is yung contracted party, na kung saan nanggaling yung guard, na kung saan sa nabawas, ay kung tutulong, will meet you halfway and they will help you take care of the people na mga nawala sa kanila, well and good, kasi 50-50, no? Medyo mas magaang tulungan. But if not, sagot talaga ng security agency na ngayon parang dahil nabawasan din siya ng income, parang tas nahihirapan din silang mga kolekta. Yan ang pinaka-problema ngayon yung collection. Because their usual collection, most if not walang pera. So it's really hard for them to collect. Oo kasi namumulekta lang din yung mga kumpanya na yon doon din. Alam mo yun? So talagang tight yung economy. These are the prevailing situations. And I just wanted to highlight it because ayoko naman na nagsasabi lang ako sa sa programa ko na magko-comment ako tapos wala akong facts, no? This is one example that is transpiring, that is being seen. So I guess since na panahon ng DIWA, parang napanahon na, kasama ko si Attorney JP. Sige, pag-usapan natin. Tapos kasama natin ang ating partner DIWA PARTYLIST who is answering to the concerns, trying to alleviate the concerns of the Democratic Independent Workers.
Because majority, not just security guards, I'm not saying sa security guards, exclusive to nangyayari sa security guards, dahil lahat ng workers ito. You have the drivers, the jeepney drivers, you have the AOV drivers, you have the bus drivers, you have the tricycle drivers. Lahat sila, no? Nabawasan lahat ng pasok, nabawasan ng income, hindi sila nakakakayod kasi lalo na kung 60 up na sila, kung comorbidity sila, hindi sila makalabas, tapos may curfew. So I just wanted to air it out, and I just want it out there so that our listeners na mga security personnel na kinig sila na do not be dismayed. I think the message that I wanted to send across is do not be dismayed. It is a problem. It is recognized. I'm pretty sure, just like DIWA Partylist, yun nga, kaya tinrabaho ni Kong Mike yung makapag-submit ng revision ng 5487, which is yung House Bill, no? 7383 ba? Attorney JP, no? 7383. So, para ma-alleviate, no? At para magkaroon din ng action na matulungan. Kasi, most of the security guards that I was able to interview or had the chance to encounter, text sa akin, "Sir, maawa na ho kayo sa amin. Talagang 3 buwan na ho kami sinesweldoan ng agency." All we can do is pass them, no, to the right agency. Parang sa PhilHealth. "Sir, may cancer po ang ano ko, ganyan, may bukol sa ulo." And what we can do is to ensure that we partner with the right group. We have PhilHealth kanina, and right now we have DIWA. And DIWA for sure will help us and share with us their experience right now. Attorney JP, thank you for letting me share that. Kamusta ang DIWA, and what can you give us as an enlightenment dito sa situation na ito? Actually, right now, I guess primarily, the very nature, we belong to the legislative branch of the government. So one of the most important things are yung mga laws which are crafted by Kong Mike, diba? The bills right now, it's important that he's able to respond to the needs of the laborer. Let's say we already were able to discuss the modifications to the Security Act, diba? Which creates a certain balance for both security industry practitioners and then even security guards, diba? It's important always that a legislator, Kong Mike, as for example, is able to respond to whatever is needed by in society in general, diba? If they see there's a need for legislation to regulate certain things, it's important to be able to respond to that. And then let's say yung situation that you're saying, right now it's a pandemic. And then we've seen how the status quo, I guess, was shattered by how we never encountered this within our lifetime. Diba? This is something new in our lifetime na it was actually very scary. So the thing with laws, it also must be able to create a certain balance. So say the issue with security guards or the issue with any if we say, and if we side too much, there should always be a balance between labor and the capital, diba? And especially the security guards. Syempre, our hearts go out to those who are really finding it difficult to live through this situation. If we look at the story of what you posted, it's a very sad situation. Now, hopefully, they'll be able to really respond to that. Diba? Let's say, as much possible ma-absorb. And sana also, if we look at it in the industry who took over from the previous ones, sana naman they don't just follow they just don't follow the law parang for the sake of passing, but they actually live through the spirit and follow it talaga, diba? And then they don't find loopholes on how to skirt certain aspects na talagang adherence to what the law intended. Now hopefully they're able to find a very good balance for all, so that everyone will be
para everyone will be winners in this case, diba? It's always a best situation. For me, even as a laborer, the best practice is when the parties agree to terms that are fair for both. Right, Diba? exactly. Well said. Diba? Well said, Diba? Attorney JP. Even Oo. even in labor practice, I use mga labor practice. For me, it's always what's fair for both sides, diba? That's why one thing ironic that I'm a lawyer, but I don't like, and I was also a litigator, but as much as possible, I don't like. I'd rather that all parties find the best solution. That's just that's why I encourage settlement. In the sense that settlement that which is fair for both. But syempre if I'll fight for whatever is right, but if I see that settlement is what is the most just, that's to push for. And let's say in this case also, diba, in the security and agency ngayon, for me it's a very they're in a difficult position. Our lots of our security guards, grabing service na binibigay nila sa atin ngayon. Saludo ako talaga. There can't be a snappy enough salute for all of them who tirelessly serve, diba? That's why I guess it's important that they find ways to help everyone and Right. Napakaganda nito mga nangyayari ngayon regarding sa community pantry because it's somewhat alleviating areas na merong mga talagang hirap, no? May naalala ko, napalikan ko yung isang nag-text sa akin na security guard, lady guard, na nagtanong sa akin na, Sir Mike, baka pwede hong ng gatas. Specific siya gatas at saka para pagkain ng baby. Kasi parang meron yata silang baby. So, and naisama na rin niya yung ibang mga essentials like groceries, whatever, tsaka gamot. Sabi ko, nasang area ka? Kasi medyo natagalan bago ko siya nasagot. Sabi niya, nandun sa area sa Quezon City. Sabi ko, meron dyan akong nakita at alam na identified na community pantry. Try mo pumunta ron, hinanap ko sa ibang kaibigan ko doon sa Quezon City yung merong mga diverse, yung hindi lang gulay, hindi lang meron din kasi iba na meron silang mga delata like gatas, yung mga hindi lang itlog, meron pang iba na merong mga vitamins. Sabi ko, doon ka pumunta doon sa na yun, sabi ko. And then, eventually, nag-thank you siya, nag-text siya, nag-thank you siya. Sabi niya, thank you, Sir Mike. Okay po, meron na po ako nakuha. And, this community pantry is somewhat parang God's work talaga kasi nag-sprout siya wherever, no? Right now, dito sa Taytay Rizal, nagtayo kami sa advisory council ng Police Advisory Council ng Taytay ng community pantry. Kapwa ko, sagot ko. It's a community pantry wherein we welcome all of those who wish to just drop their food or anything that they want to give para sa mga taga-Taytay. And nandun siya mismo sa bagong presinto ng Taytay, police precinct ng Taytay. At may mesa ron, punta lang kayo ron. Huwag kayong magatubili and just get, pag nagbubukas siya from 9 a.m., I think, 8:30 a.m. till 10 a.m., and then mag-stop lang siya, then balik ulit sa hapon. Pero yung table is there. Pwede kayong pumila, pwede kayong doon lang tumayo. Napakaluwag kasi ng lugar. Pwede sila mag-social distancing doon. Hintayin lang nila magbukas ulit. Or pag may nag-drop ng mga gulay, meron, pwede. And these are good things, no, Attorney JP? It kind of alleviates, no? For me, I think the beautiful thing about this, it shows the inherent goodness of people. Na those bayanihan spirit. And then for me, actually, this should be used as an opportunity to drop all party lines. Diba? Parang because at the end of the day, kapwa Filipino dapat we should watch each other's diba? We should take care of each other and those and help each other. And ultimately, kapwa Pinoy tayo, whatever side of the political fence you are,
this should be an opportunity to unify everyone to do something good, di ba? Exactly. It should be it's something beautiful. Ganda rin parang it's a response. Uy, okay to. Some guy would say na parang ayun yung miracle of the loaves, di ba? Yung sinasabi nila parang the single act of kindness, nakita ng marami. Uy, let's replicate this. We can give enough naman pala. We can As in, replicated all over the country. Oo. Parang per barangay yata, merong isang community pantry, which is napakaganda. Oo, ganda rin. And then in fact, let's say maraming communities, in fact, maraming communities talaga who are really stepping up and they want to do good. This is how they respond. Sige, makakatulong naman pala tayo, 'di ba? This is our contribution, 'di ba? This is our contribution to doing good, which is really heartwarming. Kumbaga, they say restore hope in humanity. That kind of restores your hope in people. Exactly. Louie, what do you think? Sabi, the heart really pours out. Ako, I'd rather talaga listen to this kasi the heart really pours out na pagka nagkakatulungan, may magandang aim, and palagi pumapasok sa isip ko na pag kami nagsasabing wala namang ginagawa ang gobyerno, gusto kong ipadinig sa kanila yung sinasabi ni Attorney JB. Nako, kung alam nila yung batas na ginagawa, the tulong that's extended, the heart that's given, just to think of how to customize a law for your benefit. Ito yung DIWA na party list just for them. Galing. Yeah, it's really good. It's really good. Basta hopefully this is a form of healing. Rather, that's how I see it, Ren, how people can be united for a good cause, such as this, diba? I don't like it how, in fact, at least both sides of it, you see how they defended it. Although some bashed it, but again, there are more people who are defending it, diba? Yeah. Which for me is a good thing, diba? It's very heartwarming talaga. It's really, it's something which inspires people. So napag-uusapan, di ba? That's what at the end is napag-uusapan. And then when they come to, hopefully, it comes to a certain agreement. Agree to disagree or agree to agree. But hopefully, they see the benefit of this by having to be represented in government for a need. Di ba? Kasi pagka kunyari, sports ang party list, hindi naman ako nag-basketball o hindi naman ako nag-ano. So, ito, manggagawa halos lahat So, you need to be involved. Andyan ka to be involved para sa'yo to Yan. Speaking of government at anong ginagawa ng gobyerno, we actually pray for them, for all of the community pantries out there, and sana masustain. And to those who are not being sustained, this is a call to everyone again, sa mga kababayan ko sa Taytay Rizal, sa buong Pilipinas, at sa lahat na nasasakop ng programang ito. Please help your local community pantry. Just give what you can. It doesn't require thousands, millions, or whatnot. I think any small gestures or any gestures for that matter is appreciated. Parang kung di mo naman ginagamit ko, nung may sobra ka, bigay mo na lang doon. Di ba? Kung pwede mo ibigay, bigay mo. And that will help somebody else. And it's not to say, I beg to disagree that some are saying kaya nagkakaroon ng community pantry dahil hindi na matulungan ng bansa ng government ang mga Pilipino. No. It's just the Filipino coming out to help the country. Yung sinasabi ko kanina is not what your country can do for you, but what you can do for your country. It is what it is when there is a need, a Filipino comes out and runs to the aid. No, and that is inherent. That is who we are, and that is what our genes say. That is part of our being hospitable, being bayanihan. Yun nga, yung pinakatawag. And we've been doing that. Dilipat yung bahay, binubuhat yung buong bahay para lang madala sa ibang lugar. And we welcome everyone. We cook something, and we welcome everyone to have a bite to eat. So, diba? We don't
discriminate. Marami ng cliche, marami ng mga nangyari na naging ganon sa isang sitwasyon na kung saan nagkakaroon ng division. But when pandemics, when situations like such, earthquakes, gumuho na whatever, binagyo, Yolanda, case in point, we help out, no? And probably we just pray that all of these continue to that particular effect. Attorney JP, mapupunta lang ako doon sa accomplishments ng DIWA ngayon. I understand you gave me something, and maybe let's talk about this. What is House Bill 271, House Bill 7036, Security of Tenure Act? Actually, 7036, the Security of Tenure Act, it's proposes amendments to the labor code. Diba? Most especially, this will address issues of a contractualization. Diba? Marami issues natin na harap. Now with contractualization, that yun yung kanina, yung nabasa ko na sinasabi nila yung House Bill DO 17 something, 178, no? I think this is may kinalaman siya doon. Actually, the thing with this bill is there was already a version that was supposed to be for signing, but the president vetoed it due to certain provisions. But right now, this was crafted specifically to address the issues that the president had against the previous version of the bill. I won't go too much to the technicalities of it, but the salient points is right now there's an express prohibition of labor-only contracting. Before, the labor code did not necessarily have that. It was prohibited, but there was no express. The beauty thing, it will be codified, meaning it can be written in law. Again, solid, klarong-klaro. It will be for a purpose of clarity. And nice thing is so that it will leave no room for any form of interpretation. And then another thing about this, it requires now job-only contractors to obtain a license from DOLE. Thing is, diba, it's only labor-only contracting ang pinagbabawal. At the top of your head, para if it's only someone posing to what is labor-only contracting, hallmarks of a labor-only contracting is that, let's say a person, let's say si Pedro Pendejos, job ganyan. Mapansin mo, wala siyang capital. Wala siyang capital, wala siyang substantial capital and equipment, mga lahat yan. And then all he only provides is people. In a sense, that's a hallmark of labor-only contracting. The difference is job-only contracting. Pwede yan. The law allows that. But the thing is, right now, with this amendment to the labor code, it will provide, yes, pwede pa rin ang job-only contracting, but there's already a need for licensing. So if you want to continuously act as one, may inspection, siyempre. What does having a license entail? Having to get the license entail? There's security. People will be able to scrutinize. DOLE will be able to scrutinize. Are you complying? Labor-only contracting kayo eh. So they can prevent you from having a license, diba? If you don't have a license, you can't operate as one. And then in violation of procedural and substantial due process, it's a reiteration of a long policy already. Now, violation of procedural and substantive due process, it's counted as illegal dismissal. What does it mean? Well, procedural due process is basically the easiest way to remember anong procedural due process. Let's say may isang since mga security guard, let's say may isang security guard na ite-terminate, or let's say any employee is going to be terminated. He should be informed. May sinatawag na two-notice rule. Diba? Let's say Mr. X, ite-terminate ka. You should be given for the first notice to explain yourself. Parang may chance ka na to protect yourself. To explain, bakit hindi ako dapat pa-terminate? O bakit hindi ako ma-penalize? O bakit ano? Pero since termination, why will I not be terminated? So you have a first explanation. The second notice is that the decision, and it's a decision to terminate you.
So ayun yung procedural due process. Tapos yung for substantive, the grounds to terminate you. Diba? If you look at the code, it's explained basically what are these things. For just causes, let's say mga serious misconduct, ganon yung willful disobedience, gross neglect of duty, ay yung matawag na the thing with that, let's say nahuli kang natutulog sa trabaho, and then that always happens, and then because natutulog ka sa trabaho, nanakawan yung mga ina-guard mo. Ayun, so may ground na to terminate you in a sense. But they can just tell you terminated ka agad. Let's say hindi pwede, let's say nahuli na akong 5 beses and then let's say the 5th time habang natutulog, uwi ka na. Huwag ka na bumalik dito sa office. And then that always happen. Wala ka ng trabaho. And then natutulog ka sa they can just terminate you there and then. Doon papasok yung procedural due process. Diba? Na they'll have to explain, please explain you were caught sleeping on the job this number of times. The penalties were that's tantamount to neglect of duty. Why should you not be terminated? So, binibigyan kayo ng opportunity para ipaliwanag kung bakit hindi ka dapat i-terminate. But let's say may basis, hindi po totoo yun. If you're able to give a basis naman, it depends on the company. Even if they have kung maski na may ground sila, pero kung may, sige, pagbigyan ka namin, hindi ka namin pa-terminate. So they can decide once there's a ground. You can plead. May chance ka pa either to correct your mistake or face the consequences of it. Ayun yung pag nakikita ko pagkakamali sometimes ng iba, yung mga na bibigyan ng ganyan, nagmamayabang sila. Hindi, But sometimes, even management, whenever I see that, I talk to management whenever, how was his past performance? You always evaluate that. But if he shows na remorse, after diba, if you show remorse, pag nagpakita kayo ng pagsisisi talaga, at ipakita mo na kaya mo magbago. I mean, usually if you show that, matutulong talaga management to, may puso din ang management. Isipin nyo, may pupuso din sila. Right. Diba, the mere fact that they're honoring the due process already ensures that you are being respected. Your right is being respected. And then one of the best features for me of this provision is that there's an express penalty for those who engage in labor-only contracting. Before, there was no penalty. Usually penalty lang, may fine, may ganito. Ito, aside from the fine, there's a threat of your closure of the business. Diba? They can close you down. So goodbye if you're found na labor-only contracting talaga, or even other violations. There's a threat of closure. So I can discuss this late. Actually, I can be here next week. Mas kina every other week initial sabi ko. But and then for this thing, in connection to this, I can discuss further yung, let's say, yung process of termination para at least kung may mga kapatid tayong mga security guards or anyone who was illegally terminated, they can see may chance sila to see talaga. Based, I'll talk on that na lang next week on yung security of tenure, on how your yung job security mo. I can elaborate on that next week. Para, good, sige, pag-usapan natin yun. I'll give a presentation on how yung, let's say, mga procedures that will happen. Right. Okay, this is a very good topic, and we're expounding and we're inviting everyone na nakakarinig at nakakasubaybay dito sa palatuntunan natin na pag-uusapan ni Attorney JP due process in the workplace. Yeah, pag-uusapan ni Attorney JP next week is due process in the workplace. So, Attorney JP, any updates sa mga DIWA projects na I'm sure tuloy-tuloy pa rin yung mga pagbubukas ng mga facilities na you're partnering with them.
with the local government or the local partners ng DIWA? Kamusta ang mga projects, Attorney Jake? Okay, sige. So as you know, may mga buildings rin kami that we help allocate funds, diba? If I'll go from the buildings from starting from the top, from left to right. The first one you see there is the one you parang flash. That's in San Pedro, Laguna. No. That's in what's in Laguna. So is the second building. Those two are from Laguna. So you'll see the second one's from San Pedro. That's a multi-purpose barangay hall. That was inaugurated. Ito, Olonga po, Attorney JP, yung sa kanan. Yes. And then sa kaliwa, ito? The leftmost, that's in Laguna. Okay. And then, that's in Bohol. That's a multi-purpose basketball court. So you see, madaming magandang projects at mga buildings na yung mga pinili ko for now. But maraming ibang magandang infrastructure projects rin that that's helped by DIWA, yung funded. So that's where we allocate yung whatever's assigned to us. Syempre, at least that's where this is where your taxes go. Diba? So good. Ano to, multi-purpose? Gamit ito na... Usually multi-purpose building. Let's say the blue building naman, that's a food processing plant in Ojongan, Romblon. That's a nutrition parang it's an alternative. Parang natuturuan silang magkaroon ng business? No, it's a food processing plant. So if it's for the local government, diba, kasi produce parang that's where it's produced for nutritious food. That's very. So talagang makita mo across the board kung ano pinafund ng mga taxes talaga. You see how hindi lang selected sa isang bagay, but other people, it serves people across the board, across all walks of life talaga. So nasa-serve talaga yung mga tao. Okay. Recently namigay din kayo ng inyong mga AICS. How is it? This was done in Botolan prior to the lockdown. So nakahabol pa kami na we were able to go there. Again, this was in Botolan, Zambales, Toda. We had the mayor and vice mayor with us who were very big hard workers and they're big supporters then. AICS, yung mga constituents na nakatanggap nito, mga Toda sa Zambales. And then Boss Mike, may sinabi sa akin, isang staff namin. Yung next, sabi sa DSWD, sa inyo sa Rizal naman ang next target mo. Galing. Kaya na yung mga So wait, at least, syempre, pakita natin yan. Pag parang wait, there's more. Parang gano'n. Wait, there's more. Happy nga rin. At least sinabi sa akin kanina ng isang staff, may good news, sabihin mo kay Sir Mike DATUIN, sa Rizal, maano na, sa DSWD. So thank you very much. Thank you sa lahat ng mga panawagan, sa lahat ng miyembro ng DIWA. Hopefully, isi-select natin. So I guess it's coordination DSWD. So AIC's assistance in persons in crisis. Tama, AICS, di ba? Yeah. So which is good na lalo na ngayon, if we can't define what's happening now as a crisis, what is a crisis, di ba? So again, it's lalo na yung mga tao sa Toda na the people are afraid to go out. So talaga definitely ma-affect yung ma-affect talaga yung mga tao sa yung sa mga biyahe. Pati ako, ay takot na ako mag-commute ngayon. So, nabawasan talaga. Exactly. and when I used to commute talaga ako. Lahat, jeep. So, talagang mababawasan yung commuters. So, they really need it as much possible. Meron dito ako nakita, Attorney JP, medicine for easy access. Maya, Michael, Edgar, yan, Aglipay. Talaga. Yeah. Syempre. Ayun, this was actually something that was that materialized during the pandemic. Diba? This was our response to the pandemic. Why is that? Pre-pandemic, one of the biggest activities we would always gather doctors, mga dentists, and we would have medical missions across my constituents everywhere. Let's say, even before I went
if you've noticed, mga posts dati nila, Yusek M, and even the earlier days of Kong Mike's stint as a representative, you noticed if you look at our our Facebook page, maraming mga medical missions na nagyayari. But right now, because of the restrictions on mga social gatherings and the fact that how many people go to the medical missions, it's a hot spot for spreading COVID, admittedly. So to avoid, pero we still wanted to continue this, but how did we do this? So we decided na we give medicines through yung mga through communities, sa mga communities namin. So right now, this is the way we are able to support them. So usually, there are mga MEA centers. Mostly, there are in Olongapo, Bohol, Laguna, Cagayan, and Romblon. So those areas, may mga medicine. So at syempre, and other communities also. Let's say recently, we were able to send mga masks, PPE, mga masks, alcohol to Antique, Kulasi, Antique. So we're able to send them mga medicines in the spirit. So right now, the beauty about this MEA, we're able to serve yung mga medicines usually, meds for seniors, mga maintenance meds, tapos yung mga children's medicines, mga vitamins, and some prescription medicines. We're able to give that to the constituents through MEA, which so MEA is a program, Medicine for Easy Access. Yes, yes. Okay ito. It's our way of, it's our response rin, since 'di ba, we hindi pwede kami mag-medical missions. And then we just provide them medicine. So in a way, natutuloy pa rin namin yung mga medical missions. Tama. So alam ko na kung saan ako hihingi ng mga para dun sa aming community pantry na maraming mga nangangailangan. Attorney JP, as always, it's very fruitful. We've learned a lot. But we're not done yet doon sa learning, kasi next week Attorney JP will share with us yung security of tenure. Yung mga ibang informations na dapat niyo malaman sa workplace, and napakaganda nun, Attorney JP. So we'll hang on to that next week. And for now, we're very grateful with all of the updates that you have given us, and the information on the House bill, and your thoughts on the labor situation, working condition, life situation of our employers or employees, labor sector, and it only goes to show na talagang nagtatrabaho ang DIWA Partylist. Nandyan ang DIWA. May DIWA ang DIWA para sa manggagawa, and we're very grateful. Attorney JP? Okay, so again, thank you guys for having me. It was always an honor to be with you. Kaya nga, sige, next week, parang bitin yung stay ko dito ngayon. So I'll stay with you. Next week, para ma-present rin. And dapat pala, dinadrum up kita. Mag-research ako, magpo-post. Maglalabas ulit ako ng isang labor situation para talaga, para nag-iinit ka, Attorney JP, pagka... and then also, and then let's say, baka may questions sila, i-post, i-send sila sa iyo. You can tell me in advance para at least maganda yung presentation ko ng mga sagot. Diba? We can look at all some questions. Because we have to look at all scenarios talaga, diba? We can't just hindi tayo pwede gunslinger, diba? Kailangan we have to look at things tactical. We have to be able to address things properly and carefully and tactically. That way, talagang siguradong we come up with the best and the most just answer. Thank you, Attorney JP. Well said. Mabuhay ang DIWA Partylist. Thank you very much. Buhay po. See you next week, Attorney JP. See you next week. Good night, guys. Good night. Good night to all the viewers and listeners. Thank you. Okay. Bye-bye. Okay. Yan, si Attorney JP Lopez, ang Chief Legal Officer ng DIWA Partylist. And we're very grateful. Partner, marami tayong natutunan at
parang bumagal ng konti yung ating mga comments. Pero ako, definitely, nakikinig siguro sila. Maraming mga nakikinig, maraming nakasubaybay, at maraming gusto magtanong. Siguro, bagitin ko na lang itong mga nanonood sa atin kasi maraming watching. Si Sir Saldi Matito, Sir Chris Alo, Marlon Antonio Avancenia, Usman Balabagan, Robert Aaron Gregorio, Roland Miranda, Christopher Cruz, Rodel Puntuman, Robert Nagar. Sabi ni Kuya Bobby, Uncle Bobby Nagar, good evening, sir. Mike Laguardia DATUIN. Stay safe ng Nagar Music Store. Nap Maniklang is also watching. Alan Valdespina and John Michael Andrados, watching and listening. Sabi rin ni Erlinda Granados ng New Jersey, have a great day, Michael. Robert Domingo, thank you po ulit. Mike Echo Delta, big salute sa iyo, Sir DELIO. And with that, partner, we have done our program again. We've done justice. Nairaos ang ating programa despite hindi ako makagamit ng messenger. Partner, your ikaw, tahimik mo kanina. Yeah. Actually, on the side, may mga tinatawid pa rin ako. Niyang ako kay, sige sa ating kanina, no, from PhilHealth, si Sir Del, may mga itinatawid pang tanong. Kaya on the side, talaga medyo naging busy. But I really wanted to give the floor to, yung ating honorable na si Attorney Lopez. Kasi nga, yung words of wisdom, ayaw mo ma-miss just to interrupt the trail of thought. Kasi yung naawa ko dun sa sa report mo, 'di ba, na of that incident happening, but I hope malinaw, we're not siding with partner, anything, but alam mo, when I was reading that, my intentions in sharing it when I read it is because it's very common. It's a common situation whenever there's a takeover or turnover. Kapag nagpapalit ng security agency, yan ang prevalent issue. Yan ang palaging meron, no? Kapag it's not necessarily for that particular university alone, but it holds true on subdivisions, private subdivisions, government facilities. Minsan meron pa nga nag-aagawan, alam mo 'yun, talagang pupuntahan, lulusubin, magtatakutan para makuha yung. Tapos ang mahirap dito, ang victim are the guards, no? Because you have to first understand. Kailangan intindihin ng ating mga kapwa security guard, ating mga kasama sa industriya, na pag nagbarilan yun, really, bubuhayin mo ba ang pamilya nun? Are you really going to stand and be responsible for it? You can be, pwede mo kong pilosopuhin, pwede mo kong sigawan, pwede mo akong payain, or pwede mo sabihin sa akin na, hindi, kasi kami gagawin namin. Right. No. Come on, seriously? Pinahamak mo kasi ginagamit mo. At the end of the day, you have to be responsible for the safety and security of that worker that you place in harm's way. Pasensya na, pero yun kasi ang sense of responsibility ng isang employer. Sa tingin ko, I've been an employer, I've been an employee, I've been a security guard, I've been a security officer, I've been an operations manager, I've been a protection agent, I've been a bodyguard, collector, inspector, name it, I've been it. And that's the reason why I can look at you guys in the eyes and say, really, naalagaan mo ba ang kapakanan ko bilang empleyado mo? I'll catch a bullet for you. But are you, di ba, well-equipped ba yung benefits ko? Hindi mo nga ako, tingnan mo, yung sinabi nung isang, nung statement na yun, hindi mo nga binayaran yung isang buwan eh. Oo. Really? I mean, talaga lang. Yung isang complaint, di ba, yung isang complaint dito sa atin, sabi, 3 months na siyang hindi nababayaran. At hindi lang siya nag-iisa. Buong detachment nila. Why? Because there's an irresponsible security agency owner that bit the bullet and was greedy enough. Sorry, but you know, that's how it is. It is what it is, my friends. And if we are not
honest enough, to be responsible enough, those are lives. Mga buhay yun, no? Di ba? May mga anak yun. Mga pamilya. Yan. May mga pamilya yun. Ito lang kinover. I applaud Stop. Ako ba nawala? Hindi, ako yata. Yan. Yung, Okay. Yan. Head-on Yeah, you kung applaud. bumangga doon. Head-on kung bumangga doon sa ibang mga security agencies, tatawagan, mumurahin, pagsasabihan, pagagalitan on air. Pero, does it really help? At the end of the day, may trabaho pa ba yung mga tao? Ako lang, opinion ko lang, may hirapan maghanap ng trabaho yun. Bakit? Well, maraming dahilan. Kasi unang-una, sikat sila. Na-monitor na sila ng ibang agency. Ay, di ba yan yung So, again, but it's part, these are part of risks that they take because they are, in my opinion, desperate enough to really have what is due them. So, instead of putting our people in a situation wherein kailangan na painted in the corner sila, bigay mo na lang what is due them. You've used them. Nagtrabaho sila, they've earned that. Yes. That's due them. Just give it to them. Diba? Why juggle so many things? Because there's, I don't know, greed. Yun lang. Greed. Kasi yun lang yung nakikita ko ron eh. There's no amount of explaining that you can... Pero maliban sa may comment si Sir Anghel Montinola Jr. dyan, I mean, come on. We are in the security business. Diba? Sa panahon ngayon po, sir, marami talagang ganong agency, sir. Yun na nga. Kaya nga kailangan natin pag-usapan at kailangan kong sabihin. At hindi lang ako nagsasalita rito para lang word of mouth lang. May nagsasabi, puro dada. Narinig mo, di ba? Alam mo na. The information is very important. If there are many security personnel that I've kept on telling all these years since 2008, 2006. I've been telling them, if we do not work right, we are not going to be paid. We are not going to have a good job. But if we work right and still we are not paid, then we have ways, may options tayo to do things because we've done our part. Yes. But if we complain without doing our part, then who are we to complain? Alam mo yun, brother? Parang nilabor mo. Iilan lang naman yung mga araw na problema mo, but hindi mo pa i-effort na kausapin muna yung operations mo. Correct. Okay, fine. Sabi niya, kasi sir, hindi naman ako entertaining kasi meron siguro kayong feud no you use the line command. You exhaust all means of line command. Yung detachment officer mo to the operations officer to the vice president, minsan kasi hindi alam ng may-ari. May through naman. Hindi ako marunong magsulat hindi ko, pero guide ka lang through para may kopya, di ba? So dalawang tao nakakaalam and all. Ayan ang kababayan ko aragid. Take Lampina. Good evening, Bro Mike and Sir Louie. Alam naman natin. Alam naman natin, sir, para sa mga security agency, masakit talagang tanggapin ang katotohanan. Kaya nga, bato-bato sa langit, ang tamaan sana, Sir Mike, magising. Alam mo, Brother Bernie, ito alam ni Brother Bernie yan. And alam ko rin na talagang naranasan din ni Brother Bernie yan. Ang tigas ng ulo, brother Alam mo yun, talagang, kasakiman na lang ba talaga ang laman ng mo para, I'm not here to judge, but I'm only speaking in behalf of the people that are tired of being maligned, being manipulated, and being deceived. Yes. These are strong words, no? Yeah. Pero, hindi ba ako nakakatulong? Pasensya na ho kayo, pero baka sa iba nakakatulong ako. Pero, do I need to sugarcoat the agencies that are not really doing well? You know who you are. I'm not here to malign you in media na, ikaw si security, blah, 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 ay hindi ka bahala ka na. Sabi nga ni
Brother Bernie, bato-bato sa langit ang tamaan sana. Sir, magising. Magising. Oo. Sa akin lang, it's a simple thing. You see a guard barely making his job na, syempre, sa mga guard din, no? Ayusin din naman natin yung trabaho natin. So, that being said, wala tayong pag-uusapan. Doon tayo sa kabilang side, no? Give them what's due. We are in the security business, and yet the stealing starts from there. Wag naman sana. Wag naman sana. Kung tayo ay nagsimula na pagnanakaw, panloloko sa ating mga gwardiya, 'di ba? Na nakikita natin, oy, si boss, ayan na, parating na ang magarang sasakyan. Oh, iba pagka Monday, iba pagka Tuesday kasi coding. May backup pa kasi pwede ipahiram. Magara. Tapos yung mamang guard, 'di ba? Mamang guard is magmumotor, bayaran, baka ma-repossess pa ulit yung motor niya kasi walang pambayad, pangkain na lang. I mean, come Brother, on. meron niyang isang agency na naalala ko tuloy yung binanggit mo. Meron isang agency 3 buwan na niyang hindi nababayaran yung mga gwardiya niya. Naman. Tapos pagdating niya sa opisina, bagong bili pa yung sasakyan niya. Again, bato-bato sa langit, ang tamaan sana, sir. Magising, sa ulo. Sabi ni Bernie. Bigyan ba natin ng award? Ito yung scepter. Anyway, that's all the time we have that I can spare, even if I am overtime. Sabi, pag ipinaglaban mo, sabi ni Brother Bernie, pag ipinaglaban mo kasi ang guard, sasabihin, naglo-lawyer ka sa guard at parang mali mo pa, importante kasi sa kanila. Mali mo pa. Importante kasi sa kanila, profit lang. Pero hindi nila tinitignan ang mga guard, ang kalabaw nila kalabaw nila na mabuhay ang negosyo nila. True. Well, like Brother Louie just said, ganun talaga. So Brother Louie, with that, we part with everyone else. Maraming salamat po sa pagtugon, pagsubaybay sa ating palatuntunan, sa lahat po ng aming hindi nabati. Mabuhay po kayo, Brother Louie. Yeah, para si Mildred Lavega lang naman ang nahuli dyan. Pero good evening pa rin sa'yo. At sa lahat na nakinig, lahat na nagsubaybay, lahat ng natuto at nakipagtalakayan sa amin with your comments. Maraming salamat po. Tuesdays, Thursdays with your Tuesdays. Ayan, regular Tuesday edition, Tuesday Club is DIWA and PhilHealth na pala, which is I'm happy. No? Next week, mga kasama na natin ng Rizal PPO, Tanay and Rodriguez. And tomorrow, please tune in. Baka meron kaming konting panayam with Rodriguez Rizal and Taytay. Okay. For further updates. Thursday is basta PSPG trustworthy. Yan, diba? So, Sunday, yung 9 a.m. mass natin with Father Lukyao. Amen to that. Say, lumalawak ang programa namin dahil sa inyo na mga nakasubaybay at nakikinig. 20,000 times 4 slots. 4 slots na. At antayin nyo, baka may medical program pa na maisabit dito. Again, just for the service of the Filipino yan. Brought to you by La Guardia. Okay? Online. And yours truly, Mike DATUIN. So, sa kanyang programa. Maraming salamat sa lahat. Great evening, Bro Mike. Thank you, bro. At maraming salamat kay Police Director General Edgar Aglipay, Marinette Yan Aglipay, Teresita Castro Yan, Congressman Michael Edgar Aglipay, Brother DELIO ASERON, and Attorney JP Lopez, Yusek Emily Aglipay Villar, Ella Aglipay DELIO. Happy birthday, ma'am. Brigadier General Emiliano Templo, President Ramon Bergado ng PADPA, Juanito and Ofe Lua of JSL, Helen Aquino of Unified Security, Colonel Rodrigo Bonifacio of PVA Utopia Security Agency, Dr. Joel Supan, Dr. June De La Cruz, MS MAP, kay Sir Val Hizon, congratulations doon sa PASMI Summit. Don't forget, ang Campus Security and Safety Management Alliance of the Philippines will be having a Campus Security Summit. Bago ko makalimutan, nga pala, at share ko lang itong
summit na ito, I'd like to announce to everyone on June 2, ang Campus Security and Safety Management Alliance of the Philippines is going to have its second Campus Security Summit entitled Adopting the New Norm, a Campus Security, Safety, and Risk Management Summit brought to you by LaGuardia Publishing on June 2 and 3. So registration is 2,500. So virtual po ito. So join us and we'll talk about everything, anything in the schools and about your children and management. Okay? So pati risk management po, that is very important. So we're partnering with SRMS partner. So we'll invite all of the SRMS graduates, alumni. Dr. Jun De La Cruz, Martin Aguda, former DLL, DILG, Rafi Alunan, all officers of ACSTAP, Aspire, SRMS, SESMA, Padlac, WBG, Rizal, PNP, Press Corps, Taytay Municipal Police Station, Advisory Council, headed by Colonel Rodel Bano, and Chairman Walter Godoy, Philippine Investigative Media Alliance, Sedacma Riders Group, TISAP, AKAP ni Ate Feli Real, Taytay Security Action Force, DELIO ASERON of PHILHEALTH, thank you, Janine Desiderio Garcia of Country Bankers, and our friends, Major Lou Lara sa CRS, our station commander, and Jeffrey Malimban, Sergeant Jeffrey Malimban, MCAG Commander, sorry, si Ma'am Major Lou Lara, mabuhay po. At PNP, PSPG, Brigadier General Fernando Cifuentes, and PSPG Advisory Council, Chairman Dr. Reyes Romero, and Council, and Police Director Joseph Arguelles ng Rizal Province. Maraming salamat po sa inyo. Tulad po ng lahat ng kwentuhan o usapan, may umpisa at may katapusan. Naway marami po tayong napulot na aral at magagandang halimbawa, istorya na magsisilbing handang gabay sa atin sa lahat ng hamon sa buhay. Pag tama ang kaalaman, tiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Nag-vaccine ka na ba? Ito po ang inyong lingkod. Nagpapaalam kasama si Brother Louie Domingo at nag-aanyaya na sa susunod na broadcast po natin muli mula alas 8 hanggang alas 10 ng gabi. Dito pa rin sa LaGuardia News Online FB page at sa parehong himpilan ng DWDD 1134 kHz Armed Forces Radio AM band every Saturdays from 3 to 5 p.m. at social media accounts. Mike LaGuardia, DATUIN, Anghel de la Guardia, and LaGuardia News. Mike LaGuardia, DATUIN po. Nagsasabi at nagpapaalala sa ating lahat na ang seguridad at kaligtasan ay responsibilidad ng bawat mamamayan. Mapasaan ka man, lakasan ng loob at magtiwala. Dahil lahat po tayo ay may Anghel de la Guardia. Good evening sa lahat. Ingat po kayo. Stay safe.